Hanggang tingin ka na lang ba? Sige ka. Kahit nerd yung si Angelo, marami nagkakagusto dyan. Tingnan mo naman kasi, ang pogi. Anong gagawin ko? Alangan naman ako pa mag-confess sa kanya. Hindi ko yata kaya yun. Aba, girl. Magko-confess ka lang naman eh. Ipapaalam mo sa kanyang nararamdaman mo na gusto mo siya. Kasi naman mapanis ka ng kakatingin mo kay Angel sa malayo. Kung nagiging pera lang ang bawat buntong hininga mo kapag nakikita mo siya, abay mayaman na tayo. Paano kung tawanan ako, sungitan ako? Tapos hindi niya na ako pansinin. Then move on. Hindi naman siyang huling lalaki sa mundo. Ang importante, na ipahayag mong damdamin mo sa kanya. Mas mahirap yung pinalagpas mo yung pagkakataon tapos sasabihin mo sa sarili mo na, sayang, sana pala. O, diba? Yun eh, kung hindi kanya gusto. Oh, paano kung mutual naman kayo ng feelings ni Angelo? Bahala na nga. Have you ever met your soulmate? Naniniwala ka ba dito? Paano kung ang konteksto ng pagiging soulmate nyo ay nilevel up ng tadhana? Pag-usapan natin ito sa comment section at babasahin namin ang inyong reaksyon o kwento tungkol sa soulmate. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, 1:21 ng tanghali ng Huwebes nang sinimulan kong isulat ang liham na ito. You may call me Samantha or Sam. Ngayon ay 38 years old. Isa akong avid listener ninyo at minsan ang nagsuggest ang best friend ko na ipadala sa inyo ang personal na karanasan ko tungkol sa aswang. Simulan natin ang kwentong ito noong college ako at sa major crush at first love ko na si Angelo. Sam! Ay, Pedro, tabasa! Ano ba, Angelo? Nanggugulat ka. Hindi naman ako nanggugulat eh. Sadyang tulala ka lang. Siguro iniisip mo yung crush mo, no? Ha? Hindi ah. Ay, oo, iniisip niya. Naku! May crush ka na? Sino? Ay, naku, wag kang makinig dyan kay Zaira. Teka, may itatanong ka ba o may kailangan ka? Oo nga pala. May kagroup ka na para sa project natin. Wala pa kasi akong kagrupo eh. Sila Jerome kumpleto na, pati yung iba. Sakto. Kulang pa kami ng isa ni Zaira. Yun! Oo nga, sama ka na lang sa amin. Iba rin kasi kapag may kagrupo kang matalino. Teka, break time na pala. Kain muna tayo. Sama ka sa amin, Angelo. Sure! Libre ko na. Mas masarap daw kapag libre. Saan niyo gustong kumain? May Gusto mo masarap yung na okay dun dun sa... Ay, iba rin. Iisang takbo ng isip niyo, ha? Soulmate ba kayo? Kumakain ka ng okoy? Oo, favorite ko yun. La, ako rin eh. Naku, halina nga kayong dalawa. Third year college nang maging close kaming dalawa, pero first year nang magkakilala kami ni Angelo. Kaklase ko siya. Gwapo, matalino, may mga barkada pero siya ang tahimik. Hindi siya yung typical na campus heartthrob na sporty or member ng basketball team. Naglalaro siya minsan kasama ang mga kaibigan, pero hanggang dun lang. Mas gusto niyang magbasa at mag-computer games. Suplado din siya at may image na masungit dahil hindi marunong umiti. Mailap din siya sa mga babae. Kapag may mga nagkakagusto sa kanya at nagko-confess, literal na iniiwasan niya at hindi na kinakausap. At isa ako sa mga babaeng may gusto sa kanya. Kaya natatakot ako mag-confess ng nararamdaman ko at baka magaya ako sa iba. Angelo is my first crush. First love na nga yata eh. Nang makagrupo ko siya sa isang project namin noong third year na ako, doon nagbago ang lahat sa amin. Madali kaming nagkapalagayan ng loob. Sa lahat ng mga babae sa school, masasabi kong, siguro sa akin siya pinaka-close. Marami kasi kaming mga bagay na pagkakapareho. Pagkain, favorite books, TV show, at kung ano-ano pa. Pati sa mga ayaw, pareho kami. Ayaw namin ng mainit, makalat.
Lumipas sa mga araw at linggo na palagi kaming magkasama ni Angelo. Bukod sa mga katangian na sinasabi ko, gentleman din siya at maalalahanin. Sino ba namang babae ang hindi magkakagusto sa lalaking gaya niya? Isang hapon nang maaga kaming pinauwi, biglang nag-aya si Angelo na manood ng sine. Bukas pa naman natin gagawin yung next part ng project. Tara, load tayo ng sine. Libre ko. Ngayon na? As in? No, hindi ako pwede. Anong hindi? Ang akala ko wala akong gagawin. Eto na nga. Biglang nag-text si Mami kasi nabanggit ko na wala tayong last subject. Pinapauwi ako at sumama na lang daw ako mag-grocery. Ah, ganun ba? Okay, sige. Oy, Angelo. Si Samantha ha? Ingatan mo itong best friend ko. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa kanya. Isang action movie ang napili naming panoorin dahil pareho kaming mahilig sa mga action genre. Sa kotse niya pa lang, habang papunta kami sa mall, napaka-attentive at gentleman niya sa akin. Dahil napaaga ang dating namin sa oras ng showing, kumain muna kami sa isang fast food restaurant. Hanggang sa naroon na nga kami sa sinehan. Sa simula pa lang ng movie, nahook na agad kami. Mas lalo kaming nag-enjoy dahil konti lang ang tao sa sinehan at doon sa pwesto namin sa taas, kaming dalawa lang ang naroon. Parehong nakatutok ang mata namin sa malaking screen hanggang sa may binulong sa akin si Angelo. Hindi ka ba nilalamig? Ang nipis ng suot mo. Ha? Medyo. Pero ayos lang ako. Eto, suot mo muna yung hoodie ko. Hindi naman ako nilalamig eh. Salamat. Tinulungan pa niya akong isuot yun. Muli naming tinuon ang mata namin sa panonood. Maya-maya ay lumingon ako kay Angelo at natulala nang maramdaman ko na hinahawakan niya ako sa kamay. Hindi yun basta hawak, Madam Venus. As in, holding hands, na parang boyfriend ko na siya. Hindi siya agad nag-react. Siguro, inakala niya na hindi ako okay sa ginawa niya. Bibitawan na dapat niya ako at doon ko hinawakan pabalik ang kamay niya. Walang salitang lumabas sa bibig namin. Bumiti lang kami sa isa't isa na para bang sa tingin lang ay nagkakaintindihan na kami. Ang akala ko, kapag natapos ang pinapanood namin at paglabas ng sinehan ay bibitawan na niya ang kamay ko. Pero hindi yun ang nangyari. Hindi ako binitawan ni Angelo hanggang sa makarating kami sa kotse niya. Nag-enjoy ka ba? Oo naman. Salamat sa libre ha. Buti na lang hindi sumama si Zaira. Ikaw lagot ka doon. Bakit naman ayaw mo siyang kasama? Hindi naman sa ayoko. It's just that gusto kitang makasama na tayong dalawa lang. Angelo, naniniwala ka ba sa soulmate? Oo naman. Maniniwala ka ba kapag sinabi ko sa'yo na malakas ang pakiramdam ko? Na ikaw ang soulmate ko? Paano mo nasabi? First year college pa lang tayo nang mapansin na kita. Hindi pa tayo close nun. Pero may nararamdaman akong malakas na connection sa'yo. Matagal ko nang gustong lumapit sa'yo at makipag-close. Kaya lang nahihiya ako. Hanggang sa dumating na nga yung chance na to. Actually, tama ka. Naramdaman ko rin yan mula nang makasama kita. So, pwede ba tayong mag-date ulit? Sige ba? Napatingin ako sa kamay ko nang hawakan ulit yun ni Angelo. Pagkatapos ay ngumiti kami sa isa't isa. Muli, walang salita. Walang mahabang usapan. Isang tingin lang. Alam naming dalawa na iisa ang tumatakbo sa isip namin at pareho ang aming nararamdaman. Hanggang sa nagulat ako nang biglang nilapit ni Angelo ang mukha niya sa akin at hinalikan ako sa gilid ng labi. Matagal at wala akong planong itulak siya palayo. Ilang sandali pa ay bahagya niyang nilayo ang sarili sa akin para lang tignan ako. Matapang na sinalubong ko ang tingin niya hanggang sa muli niyang nilapit ang mukha at tuluyang naglapat ang mga labi namin. Dahan-dahang gumalaw ang labi niya at lumalim ang kanyang halik. Ilang sandali pa nang huminto si Angelo at muli kaming tumingin sa isa't isa.
Sorry kung mabilis. Ano kasi, hindi ko masabi yung gusto kong sabihin sa'yo. Kapag kaharap na kita, nauutal na ako eh. Ninenervyos ako. Tapos parang ayaw gumana ng utak ko. Kaya pinaramdam ko na lang ang gusto kong sabihin. I'm sorry. Okay lang. I like it. Sa mga sumunod na araw, nagpatuloy ang lihim naming unawaan ni Angelo. Wala pa rin siyang sinasabing direkta tungkol sa nararamdaman niya. Pero nang panahon na yun ay hindi naman ako nagmamadali. Masaya ako sa kung anong espesyal na meron kami. Ako naman nagkaroon ng lakas ng loob matapos kong makumpirma nung unang date namin na gusto niya rin ako. Isang araw ng Sabado matapos ang klase namin ng umaga. Dumiretso kami sa bahay nila para doon tapusin ang ginagawa naming project. Habang nakaharap kami sa sarili naming laptop, bigla na lang ako napalingon. Kapag lihim na hinahawakan ni Angelo ang kamay ko, lalo na kapag nakatalikod si Zaira. Angela, apo. Kumain na muna kayo ng merienda. Nagpaluto ko ng spaghetti at fried chicken kay Inday. Opo, Lolo. Zaira, Sam. Halika, baba tayo. Ay, Bet! Kanina pa nga ako nagugutom eh. Sam, halika. Okay, sige. Una na kayo. Kaunti na lang to. Sige, bahala ka. Uubusan kita. Naunang lumabas ng kwarto si Zaira. Ang akala ko ay una na ring lumabas si Angelo kaya nagulat ako nang bigla niya akong nakahawan ng halik. Natawa ako at pabirong pinalo siya sa braso at tinulak palayo. Naupo siya sa gilid ng kama habang natatawa sa sarili niyang kalokohan. Pagkatapos ay saka lumapit sa akin at hinalikan ulit ako ng magaan sa labi. Madam Venus, hindi ko makakalimutan ang nararamdaman ko ng mga sandaling yun matapos akong titigan ni Angelo. Parang akong nakalutang sa saya habang nangingislap ang mga mata niya sa tuwa habang hawak ang kamay ko. Angelo, pwede ba akong magtanong? Sige, Ano ba talaga tayo? special ka sa akin, Sam. Sana nararamdaman mo yun. Bigyan mo pa ako ng konting oras. May inaayos lang ako. Kapag natapos itong project natin, mag-uusap tayong dalawa tungkol dyan. Basta magtiwala ka sa akin. Okay. Eh, oo nga pala. May ibibigay ako sa'yo. Wow! Ang ganda! Crescent Moon pendant? Favorite kong Crescent Moon. At teka, ako rin pala may ibibigay. Eto oh. Para sa akin? Oo. Actually, kanina ko pa gustong ibigay sa'yo yan. Kaso hindi ako makakuha ng tiyempo. Ano to? Sapatos? Tingnan mo, bilis! Nakita ko kung paano nagulat si Angelo nang makita ang laman ng parihabang kahon pagkatapos tumingin sa akin. Hindi siya nagulat sa regalo kong sapatos gaya ng hindi ako nagulat kanina sa kwintas na bigay niya. Pareho kaming nagulat dahil isang disenyo ang binigay namin sa isa't isa. At dahil hindi naman namin napag-usapan na magpapalitan kami ng regalo. Nakita ko ang ganda ng ngiti niya nang makita ang isang pares ng sneakers na kulay puti at may disenyo itong Crescent Moon. Napatingin sa akin si Angelo matapos isukat ang sapatos. Wow! Ang ganda! Paborito ko rin ang Crescent Moon. Ako mismo nagbinta ng mga design ng Crescent Moon dyan sa sapatos. Meron din akong ganyan eh. Couple shoes? Oo, corny ba? Sana nagustuhan mo. Anong corny? Hindi ah. Gustong gusto ko siya, promise. Thank you! Thank you din dito sa kwintas. Sa susunod na Sabado, susunduin kita sa inyo. Labas tayo. May hinanda akong sorpresa para sa'yo. Tapos doon tayo mag-uusap tungkol sa ating dalawa. Okay. Tara na sa baba. Dumating ang araw na pinakahihintay ko. Ang date namin ni Angelo. Nung gabi na inihati niya ako sa bahay namin matapos gumawa ng project sa kanila,
Personal na kinausap ni Angelo ang mommy ko at pinagpaalam ako. That moment I knew whatever we had was serious, beautiful and special. It's something that means forever. Nang mga panahon na yon, masasabi ko talagang si Angelo ang soulmate ko. Kaya ng araw na yon, pinapunta ko si Zaira sa bahay at sinabi ko na sa kanya ang real score namin. Really? Nakakainis ka. Bakit ngayon mo lang sinabi? Sorry na. Hindi pa kasi ako sure nung una. Malakas ang kutob ko na this is it. This is real is it. Is it? Magko-confess na siya sa'yo? Kaya mag-confess ka na rin. Yun talagang plano ko, Zay. Sam, nandito na si Angelo. Opo, lalabas na. Beshi, maganda na ba ako? Maayos na ba tong suot ko? Beautiful! I'm excited for you. Pero bababa na rin ako at uuwi na pagkaalis nyo. Oh, anak. Mag-iingat kayo ha. At huwag magpapagabi ng husto. Yes, ma. Nagmamadali akong bumaba at kasama kong lumabas ng bakuran si Mommy at Zaira. Mula sa kabilang side ng kalsada kung saan siya nakaparada, bumaba si Angelo sa kotse niya. Napangiti ako nang makita na suot nito ang binigay kong sneakers, pero mas kinilig ako nang tuluyan nitong bumaba na may dalang isang bouquet ng bulaklak. Ang pogi. Lord, thank you. Nakakaloka ka! Ang haba ng hair mo. Ganyan na ganyan ka-sweet ang daddy mo sa akin noon. Boto ba kayo sa kanya, ma? Oo naman. Pagkakuha ng bulaklak ay agad tumawid si Angelo. Ang masayang sandaling yon ay biglang napalitan ng matinding takot. Nang mula sa likod ng isang mabagal na takbo ng tricycle, may biglang nag-overtake na isang humaharurot na kotse. Napasigaw kaming lahat nang makitang masasagasaan si Angelo. Tumakbo siya palayo at sinubukang umiwas, ngunit sa harap ko mismo. Nakita ko kung paano siya nahagip ng rumaragas ang sasakyan. Sa bilis ng pangyayari, Madam Venus, basta narinig ko na lang ang malakas na tunog ng pagbangga, kasunod ng malakas na sigaw ng mga tao sa paligid. Habang ako, natulala na lang at biglang nanginig ang mga kamay ko. Sa isang iglap, bigla siyang nawala sa harapan ko. Napatingin ako sa paanan ko nang makitang naroon ang isang pares ng sapatos ni Angelo. Agad tumakbo si Mommy at maging ang mga kapitbahay namin kay Angelo na tumilapon sa malayo. Sa lakas ng pagkakabangga sa kanya. Habang ang kotseng bumangga sa kanya, mabilis na tumakas. Halos mawalan ng lakas ang mga tuhod ko na lumapit sa kanya. Nang makita ko siyang nakahandusay, duguan at nag-aagaw buhay, doon ako napasigaw ng malakas at nag-hysterical. Mga kapitbahay! Tulong! Angelo! Tumawag kayo na ambulance, bilis! Angelo! Angelo, kausapin mo ko! Angelo! Sam! Nandito ako. Nandito ako. Please hold on. Huwag kang bibitaw. Marami pa akong sasabihin sa'yo. I love you, Sam. No! Angelo! No! Angelo! Bigla akong bumalikwas ng bangon. Humihingal na parang tumakbo ako ng ilang milya. Butil-butil na ang pawis ko noon at nalalamig ako. Nang maramdaman ko na may umaagos sa pisngi ko. Pinahid ko yon. At doon ko palang namalaya na umiiyak ako. Huminga ako ng malalim at hinilamos ang palad sa mukha ko. Humugot ako ng malalim na hininga. Sa kaniyakap ang dalawang tuhod ko at tumungo doon. That was 6 years ago. But until now, Angelo's death still haunts me in my dreams. Napanaginipan na naman kita, Angelo. Anong gusto mong sabihin sa akin? Hindi ka matahimik. An? Kanina ka pagising? Hindi naman.
Ngayon lang. Okay ka lang? Namumutla ka at pawis na pawis ka. Pinangungot ka na naman ba? Ha? Hindi. Init na init lang ako eh. Bumaba ka na dyan at kumain ka na. Aalis na tayo in 2 hours papunta ng probinsya. Han, kailangan ba talagang doon tayo tumira? Ang layo doon. Nabili ko na yung bahay tsaka magsisimula na yung project ng kumpanya doon. Sayang naman kung hindi natin titirahan. Huwag ka mag-alala. Saglit lang naman yun eh. Habang nakalive ka, doon tahimik ang paligid. Mas makakapagpahinga ka. Babalik din naman tayo dito sa Maynila eh. Okay, sige. Susunod na ako. Sinundan ko siya ng tingin hanggang sa makalabas ng kwarto namin. Siya si Jerome. 1 taon na kaming mag-boyfriend bago kami nagpakasal sa West matapos akong mabuntis. Kaibigan siya ni Angelo nung college at matagal ko na rin siyang kilala bago naging kami. Sa isang birthday ng common friend kami muling nagkakilala matapos ang nangyaring malagim na aksidente ni Angelo. Wala akong lalaking in-entertain. Nagkaroon ako ng trauma. I suffered from severe depression. Nangyayain niya akong lumabas. Naisip ko na pagbigyan ng sarili ko. After all, hindi naman naiba si Jerome sa akin. Kahit hindi ko mahal ay sinagot ko siya dahil mabait naman at nagkakasundo kami. Hanggang sa nabuntis nga ako kaya kinasal kami ng wala sa oras. Pero 2 linggo pa lang ang makalilipas matapos ang kasal. Biglang nagbago ang ugali ni Jerome at doon na nga nagsimula ang kalbaryo ng buhay ko na siyang dahilan para makunan ako. Hello? Zai? Beshi? Ano? Ngayon na bang alis niyo papuntang probinsya? Oo. Mamayang before lunch ang alis namin. Mabuti naman siguro yan para naman kahit papano makalanghap ka ng fresh air. Alam ko, super stress at masakit pa rin sa'yo na nawala ang babe mo pero huwag kang mag-alala. Bibigyan ka uli ni Lord ng baby. Zai, napanaginipan ko na naman si Angelo. Yung araw na nasagasaan siya. Ano? Na naman? Alam mo yung wala na siya pero hindi naman talaga siya nawala. Dahil mula nang nangyari yon, madalas mo siyang napapanaginipan. Parang feeling ko, binabantayan ka niya. Kailangan ko humingi ng favor sa'yo, Zai. Tawagan mo si Lola Verhel. Tapos sabihin mo sa kanya yung napanaginipan ko. Baka kasi may gustong ipahiwatig si Angelo. Sige girl, akong bahala. Babalitaan kita. Pero uy, attend ka ng grand reunion natin ah. Hindi pwedeng wala ka doon. Oo. Tsaka kasama ko si Jerome. Balitaan kita kapag nakausap ko na si Lola Verhel. Tumingala ako sa 2 palapag na bahay na bato. Yun ang bahay na binili ni Jerome. Malawak ang bakuran. Maganda at mukha pa rin matibay sa kabila ng mga dekadang lumipas. Ngunit sa kabila ng ganda ng paligid at tayog ng bahay na yon, may nararamdaman ako mabigat. Lumingon ako nang mula sa loob ay isang may edad na lalaki ang humahangos palabas. Malaki ang pagkakangiti sa amin. Pagkatapos tinulungan si Jerome na magbaba ng bagahe. Magandang araw po, ma'am, sir. Pasok po para makapagpahinga na kayo. Alam kong pagod kayo dahil ilang oras na ng biyahe. Han, si Mang Lito pala. Dati na siyang katiwala ng mga dating may-ari nitong bahay. Mang Lito, ang asawa ko si Sam. Tapos si Lynn, kasambahay namin doon sa Maynila. Lynn, siyang makakatulong mo dito sa bahay. Hello kuya. Hello po. Nice to meet you. Halika na, Han. Okay, sige. Susunod na ako. Sa halip na pumasok ay nagpaiwan pa ako doon sa labas. Tumingin ako sa paligid. Maliit na baryo lang yun. Hindi gaya ng Maynila na dikit-dikit ang bahay. Doon ay napakalayo. May mga tindahan na malapit, may mga dumadaan na tricycle. Pero napapaligiran kami ng mga puno papasok ng gubat. Taga roon sa probinsya na yon si Jerome. At ilang bahay na lang mula doon ay ang bahay ng biyanan ko. Papasok na sana ako sa loob nang may bigla akong hanahagip na tingin sa peripheral vision ko. Nabigla akong lumingon, nanlaki ang mata ko nang makita kung sino ang nasa likod ng isang mataas na puno.
Angelo? Mag-iingat ka sa lugar na to. Angelo? Hindi. Hindi. Matagal ko nang hindi ginagawa to. Namamalik... Ma'am! Ay! Oh! Lynn naman! Bakit ka nang gugulat? Po? Ginulat ko kayo? Nakadalawang beses ko na kayong tinawag eh. Nakatulala lang kayo dyan tapos may binubulong kayo. Nang muli akong tumingin sa puno, wala na doon si Angelo. Nakaramdam ako ng takot. Hindi dahil sa nakita ko ang kaluluwa niya, kundi sa katotohanan na muli akong nakakakita ng mga nilalang na hindi dapat makita. Isang bagay na matagal ko nang sinubukang kalimutan at talikuran. Kaya naman nagmamadali akong pumasok sa loob, kung saan sinalubong ako ng isang grand staircase. Gaya ng mga tipikal na lumang bahay na bato. Nasa second floor ang lahat ng common areas at maging ang mga kwarto. Malalaki ang bintana na may classic design na kape shelves. Ano Han? Nagustuhan mo ba dito? Ayos lang. Maganda yung bahay. Magpahinga ka na sa kwarto. Ako nang bahala sa mga gamit natin. Nga pala, sir. Sakto ang uwi nyo dito. Malapit ng fiesta. Magkakaroon po ng sayawan sa mismong gabi ng fiesta. Sinabi ni Kapitan na inaanyayahan ang mga residente na dumalo. Naku Han, masaya yung sayawan na yon. Kailangan pumunta tayo. Okay, sige. Dito na ako sa kwarto. Hindi ko alam kung anong oras na yon. Basta ang naalala ko lang ay nagising ako na nakayakap sa akin ng asawa ko. At naramdaman ko na lang na hinihila niya pababa ang underwear ko. Mabilis akong dumilat at inalis ko ang kamay niya. Saka ko inayos ang damit ko. Nakasimangot ako na lumingon sa kanya. Ano ba, Jerome? Natutulog na ako. Han, ayaw mo pa rin ba? Ang tagal na mula nung huling beses. Pagod ako. Wala ako sa mood. Pagod ka? Dati naman pumapayag ka kahit pagod ka eh. O baka naman naalala mo na naman si Angelo. Wala na yung tao. Wag mo siyang isali dito. Simpleng salita, hindi mo maintindihan. Ayoko nga. Hoy, ako wag mong niloloko ha. Baka akala mo hindi ko alam. Naririnig kita sa gabi habang natutulog ka at tinatawag mong pangalan niya. Pwede ba, Jerome? Tantanan mo ako. Hindi ko alam yon. Wala akong kontrol doon. Nananaginip nga, di ba? Ano? Siya pa rin ang mahal mo, ha? Siya pa rin? Jerome, nasasaktan ako! Masasaktan ka talaga. Di ba sinabi ko na sa'yo na wag mo akong gagalitin? Asawa mo ako at obligasyon mong sundin ang lahat ng gusto ko. Pwes, hindi asawang kailangan mo kung hindi alipin! Talagang ginagalit mo ako! Animalik ka! Tama na! Wala akong nagawa na suntukin ako ni Jerome sa puson. Matapos ang sampal, batok at sabunot na natanggap ko. Pagkatapos ibubangon siya at kinuha ang sinturon, saka ginapos ang kamay ko sa headboard ng kama. Hindi pa doon natapos ang kahayupan niya. Sa pilitan niya hinubad ang damit ko at pagkatapos marahas akong inangkin habang tinatakpan ng mariin ang bibig ko para hindi ako makapag-ingay. Ganitong gusto mo, no? Yung dinadaan sa dahas? Sinabi ko na sa'yo na ayokong ginagalit ako. Demonyo ka! Itong tatandaan mo, Sam. Ako ang asawa mo. Kaya sa akin ka lang. Yung Angelo mo, matagal nang inaagnas ang katawan nun. Huminto si Jerome sa kababuyan na ginagawa sa akin. Nang walang ano-ano ay biglang nabasag ang isang baso ng tubig na nakapatong sa mesa. Pareho kaming lumingon sa paligid. Maya-maya ay biglang sumigaw si Jerome at lumiyad. Saka napahawak sa buhok na para bang may humihila dito. Aray! Sam! Tulungan mo ako! Anong nangyayari sa'yo? May humihila sa buhok ko! Ano? Hindi ako makakahinga! Hindi ako nakapagsalita sa gulat.
Nang mula sa likod ni Jerome ay biglang lumitaw ang kaluluwa ni Angelo. Madilim ang muka at galit na nakatingin sa asawa ko. Pagkatapos silahin ng buhok ay sinakal niya ito na mahigpit. Maya-maya ay huli nito hinablot sa buhok si Jerome saka hinila palayo sa akin. Doon ako nakabangon at naupo sa gilid ng headboard. Tinapi ko ang mga tuhod ko para matakpan ang hubad kong katawan. Samantala, nasundan ko na lamang ng tingin si Jerome nang halos tumilapon ito ng sipain ng sunod-sunod na malakas ni Angelo. Sinundan pa yon ng sunod-sunod na suntok. Pagkatapos ay mabilis siyang bumangon at nagkakandadulas na tumakbo palabas dahil sa takot na takot. Multo! Nay! Lin, tulungan mo ako! Ay naku, ginumbag ka na naman ni Sir. Napakademonyo talaga ng asawa mo. Sa una lang mabait. Sandali, kukuha ako ng cold compress sa kusina at yung first aid kit. Nagdudugo ang labi mo. Matapos akong kalagan ni Lynn mula sa pagkakagapos, ay agad siyang tumakbo palabas ng kwarto. Si Angelo na hindi ko makita ay nakatayo lang sa isang tabi. Nang maiwan kami sa loob ay kinuha ko ang kumot at tinakip yun sa katawan ko. Umangat ang kamay niya at nilapit ang palad sa pisngi ko. Hindi yun nakalapat pero nararamdaman ko siya. Mainit ang nararamdaman ko. Angelo, nananaginip ba ako? Totoong nakikita mo. Nandito na ako. Bakit mo ako iniwan? Hindi kita iniwan. Palagi lang akong nasa tabi mo at binabantayan ka. Sorry kung sinubukan kong kalimutan ka. Kaso nagkamali ako. Ang akala ko mabait si Jerome. Simula ngayon, hindi ka na niya masasaktan. Pangako yan. Pero may importante akong sasabihin. Makinig ka. Hindi ka pwedeng magtagal dito sa lugar na to. Kailangan mong gumawa ng paraan para makaalis ka. Bakit? Anong meron dito? Ma'am, Babalik ako. eto na po yung cold compress. Halika, gamutin natin ang sugat mo. Kinaumagahan, bumalik si Jerome na maliwanag na. Matapos ang nangyari ng madaling araw ay tumakbo ito sa bahay ng nanay niya at doon nagpalipas ng gabi. Nang umalis ang asawa ko, papunta ng trabaho ng umagang yon ay saka pa lang ako nakaramdam ng kapayapaan. Katatapos ko lang kumain ng almusal, naroon ako sa kwarto at nag-aayos ng mga damit sa closet nang dumating ang biyanan ko. Agad akong tumayo at nagmano. Nagtaka ako dahil may dala itong insenso. Maya-maya ay napalingon ako sa bintana nang makitang lumitaw si Angelo na nakaupo sa pasamano. Mano po, Nay? Para saan po yung insenso? Nanginginig sa takot ang asawa mo kagabi na tumakbo sa bahay. May multo daw dito at binugbog siya kagabi. Pantaboy ito sa mga masasamang espiritu. Hindi na po kailangan yan. Wala namang multo dito. Mabuti na yung sigurado. Ilalagay ko to dito, ha? Sige po. Yung nasa mukha mo. Si Jerome bang may gawa niyan? Opo. Nay, baka pwede niyong sabihan yung anak niyo. Ikaw naman kasi. Hindi mo dapat ginagalit ang asawa mo. Kapag may kailangan siya, ibigay mo. Obligasyon mo na paligayahin siya. Huwag ka nang manlaban. Kasalanan mo rin kaya ka napagbubuhatan ng kamay. Ano po? Kasalanan mo rin kung bakit nagbago ang asawa mo sa'yo. Kung iningatan mo lang kasi ang sarili mo, hindi ka makukunan. Ano ko naging kasalanan yun, Nay? Ingat na ingat ako sa sarili ko. Kung ganon, bakit nakunan ka pa rin? At saka sinong sisisihin ko? Eh di yung anak mo, nakunan ako dahil binubugbog niya ako. Baka naman kasi may ginawa ka na ikagagalit niya. Kung ganyan ang katwiran niyo, at kapag hindi tumigil si Jerome sa pananakit sa akin, mas mabuti pang maghiwalay na kami. Nasusulat sa banal na salita na ang sino mang pinagbuklod ng Diyos ay hindi maaaring maghiwalay. Malaking kasalanan yan. Kaya hindi kayo maghihiwalay.
Hindi ako papayag! Pero hindi ba't mas malaking kasalanan na saktan at abustuhin mo ang asawa mo? Sa una lang mabait at magaling ang anak mo. Nung kinasal kami, lumabas ang tunay niyang ugali. Demonyo siya! At hindi ba sinabi rin sa banal na salita ng Diyos, "Do not murder"? Exodus chapter 20 verse 13. Pinatay ng anak mo ang anak ko. Binubugbog niya ako kahit alam niyang buntis ako. Ilang beses ako nagmakaawa pero ayaw niyang tumigil. Basta hindi kayo maghihiwalay! Kung hindi lang talaga masama, Lord. Naiyak na lang ako sa galit nang tinlikurin ako ng biyenan ko. Sa sobrang inis ko'y kinuha ko ang insenso na dala niya at binato ko palabas ng bintana. Eksaktong nakalabas ng pinto ang biyenan ko. Nakita niya lumipad ang insenso mula sa taas at nabasag ang lalagyan nito. Hindi ako nagpakita ng kahinaan o takot sa kanya. Pareho namin binigyan ng matalim na tingin ng isa't isa bago siya nagmarcha palabas. Maya-maya ay dumating si Lynn na may dalang baso ng tubig. Doon ko lang napansin na wala na si Angelo sa paligid. Madam, uminom ka muna para kumalma ka. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako magtitiis, Lynn. Hindi ko akalain na nagpakasal ako sa isang demonyo. Ay naku madam, hindi mo kailangang magtiis. Ano na lang ang sasabihin ng mga tao? Wala pang isang taon na kasaliwalay agad. Aba madam, okay na yun. Kesa naman ang sabihin nila, wala pang isang taon na kasal, patay na agad yung babae. Oh, mamili ka. Ikaw talaga. Salamat Mabuti na lang. Nandito ka. Hanggang ngayon ba, hindi mo pa rin sinasabi sa mami mo na binububog ka ng asawa mo? Hindi Nahiya ako sa mami ko. Minsan niya na akong sinabihan na may nararamdaman siyang hindi maganda kay Jerome. Hindi siya boto sa kanya. Pero pinanindigan ko. Lalo na nung nabuntis ako. Aba sabihin mo na. Baka yun ang paraan para makatakas ka sa demonyong yun. Nang gabing yun ay tahimik kaming kumain ni Jerome. Hindi ko siya kinakausap. At kahit tignan ang mukha niya, ayoko. Nang hinawakan niya ang kamay ko, agad ko yung binawi at pinagpatuloy ko ang pagkain. Maya-maya lang ay nagsalita siya at doon ako tumingin ng matalim sa kanya. Nagsumbong sa akin si nanay. Sinagot-sagot mo daw siya. Pinagtanggol ko lang ang sarili ko. Baka nakakalimutan mo na nanay ko yung pinastos mo. At baka nakalimutan mo rin na asawa mo ko. Habang pinipuwersa mo ko kagabi at binubugbog mo ko. Ang ayoko lang naman ay yung kinukontra mong gusto ko. Tapos na ako. Nawala na ako ng ganang kumain. Saan ka pupunta ha? Bitawan mo ako! Eksaktong pagtayo ko ay bigla niyang hinablot ang braso ko. Sabay sampal sa kanya ng malakas. Nagulat ito sa ginawa ko at agad inambahan ako ng sampal. Pero mas mabilis ako. Agad kong dinampot ang tinidor at tinutok ko sa kanya yon. Doon niya ako binitawan at bahagyang umatras. Ba't sira ulo ka? Sige! Sige! Ituloy mo! Subukan mong sakpan ulit ako. At hindi ako magdadalawang isip na isaksak ko tong tinidor sa'yo! Han, sorry na. Nabigla lang naman ako eh. Ikaw naman kasi. Tumahimik ka! Huwag ka nang magsalita kung isisisi mo lang sa akin ang kasalanan na ikaw ang may gawa. Pareho kayo ng nanay mo. Alam mo, Jerome, sa bawat sandaling sinasaktan mo ako, mas lalo mo lang pinaparealize sa akin na nagkamali ako na pinakasalan kita. Dahil lang nabuntis ako. Sana nakinig na lang ako sa mami ko. Sana hindi na lang kita pinakasalan. Baka buhay pa sana ang anak ko. Ikaw ang pumatay sa anak ko. Ikaw! Sam, sandali. Sam! Umalis ka dito. Umuwi ka sa nanay mo at magsama kayong dalawa. Ayoko makita ang mukha mo pagkagising ko sa umaga. Pasado 12:00 ng gabi. Naalimpungatan ako nang maramdaman ko na parang may mainit na humahaplos sa pisngi ko.
Agad ako napangiti nang makita si Angelo. Nakahiga siya sa kama ng patagilid at nakaharap sa akin. Hindi nakalapat ang palad niya sa balat ko, pero ramdam ko ang init mula doon. Sinubukan kong hawakan ang kamay niya pero tumagos lang ito. Sa lahat ng multo, ikaw yung mainit sa pakiramdam. Sinusubukan ko lang kung maaalis ko yung sakit ng sugat at pasa mo. Okay lang ako. Hindi mo kailangang magtiis. Hindi mo kailangang isipin ang sasabihin ng ibang tao. Mas importante kaligtasan mo. Bakit mo ako iniwan, Angelo? May mga bagay na sadyang nakatakdang mangyari. Iniwan mo ako. Pero hanggang sa panaginip ko nakikita pa rin kita. Kaya hindi kita makalimutan. Huwag mo akong kalimutan, Sam. Hindi ako umaalis sa tabi mo. Dahil ayokong pabayaan ka. Nandito ako para protektan ka. Halika. Bumangon ka muna. At buksan mo yung bintana. Tapos, tumingala ka sa langit. Sinunod ko si Angelo. Bumangon at bumaba ako sa kama saka yun binuksan. Napangiti ako nang makita ang crescent moon sa langit. Umupo sa bintana si Angelo habang ako naman ay nakasandal at nakapatong ang mga braso sa pasamano. Yun ang unang beses na magkasama kaming nag-moon gazing. Ang ganda. Paano nangyari? Na nakikita mo ko? Walang ibang nakakaalam nito. Bukod sa amin ni Mami. Pero bata pa lang ako. Nakakakita na ako ng multo. Isa akong medium. Sa madaling salita, isang psychic. Pinanganak ako may ganitong abilidad. Hindi lang ako nakakakita ng mga kaluluwa. May mga naririnig akong boses na hindi naririnig ng iba. Kaya ko maramdaman ang emosyon ng ibang tao. Kung gugustuhin ko, pwede kong basahin o makipag-usap gamit ang isip lang, pati ang manghula. Pero lahat yon, matagal ko nang hindi ginagawa. Matapos tumalikod si Mami sa panghuhula, ayaw niyang gamitin ko ang abilidad ko. Dahil gusto niya, magkaroon ako ng normal na buhay. Kaya mula nun, hindi ko na pinansin ang mga kaluluwa. Hindi na sila nagpakita sa akin. Ikaw, bakit ka bumabalik dito at nagpapakita sa akin? Gusto kong makasiguro na ligtas ka. Sa totoo lang, hindi ko gustong pakiramdam sa lugar na to. Malapit na ang fiesta dito. Kapag niyaya ka ng asawa mo na magsayaw, huwag kang papayag. Pero kung nagpumilit sila, siguraduhin mong hindi mo tatapusin. Bakit naman? Dahil ang baryo na to ay hindi isang simple at pangkaraniwan na baryo lang. Delikado dito. Anong ibig mo? Sandali lang. Bakit? May nararamdaman ako. Inangat ko ang braso ko. Nangangalisag ang mga balahibo ko. Bigla akong may naramdaman na mabigat at negatibong enerhiya sa paligid. Maya-maya ilumingon ako kay Angelo. Tumabi siya sa akin. Pagkatapos ay pareho kaming tumingin sa pinto. Hindi ko alam kung anong meron sa labas ng kwarto na yun. Pero isa lang ang sigurado ko sa mga sandaling yun. May tao sa likod ng pinto. Hanggang sa... Sino ka? Ano ka? Hindi na mahalaga kung sino ako. Ang dapat mong itanong ay kung paano ka makaliligtas. Aswang, heto na sila. Mag-iingat ka. Nais lamang kitang imbitahan sa tahanan ko sa Manda. Bakit kilala mo ako? Takbo, Sam! Pumunta ka sa kusina! Bilis! Tulong! Lynn! Tulong! Nang tumakbo ang aswang palapit sa akin, ay mabilis akong tumakbo papunta sa sulok. Nang makorner niya ako, sinulubong ko siya ng sipa ng akmang susunggaban ako. Pagkatapos ay mabilis akong tumakbo palabas ng kwarto. Agad sumunod ang aswang hanggang sa kusina.
Lumingon ako kay Angelo matapos na nitong ituro ang baseball bat na nasa sulok. Dahan-dahan akong lumapit at agad kong kinuha yun. Sakto naman at tumakbo papunta sa akin ang aswang ay pinalo ko yon sa kanya. Lumayo ka sa akin, demonyo ka! Ay, ano ba ang ikinatatakot mo? May ipagagawa lang ako sa'yo. Wala akong tiwala sa mga gaya mo! Sasama ka sa akin o papatayin kita. Sige! Subukan mong lumapit! Kaya rin kitang patayin! Muli akong sinugod ng aswang at napalo ko siya ulit ng baseball bat. Pero nangahatawin ko siya ulit ng isa pang beses. Nahawakan na niya yun at inagaw sa akin, sabay hagis sa malayo. Umatras ako hanggang sa sunggaban niya ako sa leeg at sinakal sa kapilit na hinihila hanggang sa hindi ako umubra sa lakas niya at nagawa akong bitbitin ito at isampay sa kanyang balikat. Pero nagpumiglas ako, sinabunutan ko siya at nilamutak ang mukha ng aswang hanggang sa mawalan siya ng balanse at mabitawan ako. Saktong dating ni Lynn na may dalang isang garapon ng asin mula sa kusina. Sa kabinato nito ang aswang. Lumayas ka dito! Kampo ni Satanas! Ay, bakialamera kang babae ka! Sam, saksakin mo siya. Kailangang tamaan mo siya sa puso para mamatay siya. Nagmadali akong tumayo at tumakbo pabalik sa lababo. Agad kong tinampot ang kutsilyo sa kasumugod sa aswang. Susugurin din dapat nito si Lynn pero mabilis ko itong nasaksak sa likod. Hindi ako sigurado kung tinamaan ko ang puso niya pero umatras ako at nahugot ko ang patalim nang subukan akong abutin ito. Galit na galit siyang humarap sa akin na humihingal at nangihina. Hindi pa tayo tapos. Babalikan kita! Good morning, ma'am. Good morning din. Ay, ma'am. Gising na po pala kayo. Magandang umaga po. Matagal na po ba kayong naninirahan sa bahay na to? I mean, dito sa lugar na to? Opo. Matagal na. Buong buhay ko po ay dito na ako nakatira. Bakit po? Naniniwala ba kayo sa aswang? Aswang? Ay oo naman po. Probinsya ho itong baryo natin at malapit pa sa gubat. Hindi na po bago ang usapin tungkol sa aswang dito. So, meron talaga dito? Dati po mayroon. Dati? Ngayon? May mga tiktik akong naririnig sa gabi. Lalo na kapag may buntis na nakatira sa mga kapitbahay natin. Bukod doon, wala na po. Bakit po? Wala po. Naitanong ko lang. Dito muna ako sa labas. Maglalakad-lakad lang. Ma'am, huwag kayong masyadong lumayo ah. Malapit na pong maluto ang agahan. Sige. Ay ma'am, sandali lang po. Sa inyo po yata itong kwintas na may buwan na pendant. Nakita ko kanina doon sa kusina kaso naputol po eh. Ay, oo nga. Sa akin nga ito. Buti nakita mo. Salamat ha. Importante sa akin to eh. Mamaya punta tayo sa bayan. Samahan mo akong ipagawa to. Sige po. Madilim na nang makabalik si Lynn mula sa bayan. Matapos kasi naming ipagawa ang kwintas ko ay niyaya ko pa siyang mag-ikot. Nakabili ako ng mga damit. Dahil malapit na ang fiesta, may perya doon, kaya niyaya ko siya at maglaro kami ng kung ano-anong games at sumakay ng mga rides. Matapos magperya na malengke na rin kami. Hindi namin namalayan ng oras, kaya inabot kami ng dilim. Pagdating sa bahay, naabutan ko na naroon si Jerome at ang nanay niya. Masama ang tingin na lumingon sa akin ang dalawa. Saan ka galing? Sa bayan. Nagpaalam ako kay Mang Lito. Sabi ko sabihin sa'yo. Pinagawa ko lang yung kwintas kong naputol tapos namasyal kami. Alam mo bang kanina pa ako dito? Paghapon akong wala, tapos pag uwi ko wala ka? Wow! Kung magsalita ka parang ulirang asawa ka ha. Hindi ka nga nag-alala sa akin nung sinabi kong muntik na akong mamatay dahil pinasok ng aswang itong bahay. Sinong maniniwala sa kasinungalingan mo? Walang aswang dito. Alam ko ang nakita ko at nandito rin si Lynn.
Dalawa kaming lumaban sa aswang. Totoo po yun, sir. Tumahimik ka! Hindi kita kinakausap. Ay, Eddie, sorry. Lucifer. Umamin ka sa akin, Sam. May lalaki ka, no? Siguro nakipagkita ka sa kanya sa bayan. Hoy, Jerome. Kung manlalalaki ako, sana noon pa. Sa klase ng pagtrato mo sa akin, sana nga nun lalaki na lang ako. Hindi ka dapat kung saan-saan nagpupunta, Sam. May asawa ka na pero nagbubuhay dalaga ka pa rin. Buhay dalaga? Ngayon lang ako lumabas mula nang dumating ako sa bahay na to. Sa halip na asikasuhin mong asawa mo, nasa labas ka at nagliliwaliw. Anong klaseng babae ka? Pwede ba, Nay? Mawalang galang na ho, ha? Pero pwede bang wag na kayong makisali? Lalong magulo eh. Nakita mo na. Tignan mo kung paano ko bastusin ang asawa mo. Maghiwalay na tayo, Jerome. Hindi ko na kayang tiisin ang ugali mo. Lalo ng pananakit mo sa akin. Anong hiwalay? Walang maghihiwalay! Hayop ka! Matapos akong sampalin ni Jerome ay agad akong gumanti at sinampal ko siya. Gumanti rin siya at sinuntok ako, kaya sinuntok ko rin siya. Lalo siyang nagalit sa akin dahil sa pagganti ko. Bigla niya akong hinablot sa buhok, saka sinampal na naman ang 2 beses. Pagkatapos ay malakas akong tinulak, kaya ako napahiga sa sahig. Sinubukan ni Lynn na umawat, pero humarang ang biyanan ko, kaya silang 2 ang nagtulakan. Hindi pa nakontento doon si Jerome. Sinakyan niya ako, saka ako sinakal ng mahigpit na parang balak talaga akong patayin. Dahil doon kinalmot ko siya sa mukha at sinuntok ulit, saka ako tinulak palayo sa akin. Nang makawala ang isang paa ko ay sinipa ko siya sa pagitan ng 2 hita. Tarantado kang babae ka! Mas tarantado ka! Animal! Hindi ako pinalaki ng maayos ng mami ko para saktan mo lang ng ganito! Walang hiya kang babae ka? Anong karapatan mong saktan ang anak ko? Bitawan mo ako! Ay, hoy! Bitawan mo si ma'am! Halika nga dito! Akala mo hindi kita papatulan na masyonda ka, ha? Sige! Pupunutin ko talaga lahat ng buhok mo na mas matigas pa sa anis! Hayop kang katulog ka! Hayop kayong mag-ina! Matapos kong sipain si Jerome sa tiyan at mamilipit siya sa sakit, ay sinugod ako ng biyanan ko at sinabunutan ako. Pero agad umawat si Lynn at hinila rin sa buhok ang biyanan ko, palayo sa akin. At sila ang nagsabunutan. Halos sabay kaming bumangon ni Jerome na parehong humihingal. Hanggang sa bigla itong maglabas ng baril. Sige, subukan mong makipaghiwalay sa akin. Papatayin kong nanay mo. Demonyo ka talaga! Doon ka sa loob ng kwarto. Pumasok ka doon! Baka magsumbong yan sa mami niya. Kunin mo yung cellphone. May araw din kayong mag-ina sa akin! Pasok! Napilitan akong pumasok sa kwarto. At mula doon ay narinig ko na pinadlock nito ang pinto sa labas. Matapos may kandado ay dinikit ko ang tenga ko sa pinto at narinig ko ang usapan ng mag-ina. Pagkatapos isaka ko hinampas ng sunod-sunod ang pinto at sumigaw ng malakas. Anak! Kontrolin mong sarili mo. Huwag mo masyadong bugbugin ang babaeng yan at baka mapatay mo. Kailangan pa natin siya. Pinipikon ako eh. Ang hirap pasunurin. Dati nabobola ko pa yan eh. Konting tiis, anak. Malapit nang itinakdang araw. Anong gagawin natin sa kanya pagkatapos? Doon tayo sa bahay mag-usap. Buksan niyo to! Jerome! Demonyo ka! Kapag nakawala ako dito, pagbabayaran mo lahat ng ginawa mo sa akin! Mami! Angelo! Tulungan niyo ako! Ayoko na dito! Ang hindi ko alam ng mga oras na yon habang nakakulong ako doon sa kwarto, ay tinawagan na pala ni Lynn si Zaira. Bigla daw siyang tumakbo pababa at lumabas ng bahay pagkatapos ay doon niya naisipan na tawagan ng best friend ko. Ang kwento sa akin ni Lynn, panay ang lingon niya sa paligid habang nanginginig ang kamay at hawak ang kanyang phone.
Ma'am Syra! Ay, Diyos ko! Salamat at sinagot mo agad! Bakit? Anong problema? May nangyari ba? Ma'am! Sunduin niyo na si Ma'am Sam dito! Baka sa susunod ay hindi mo na siya abutang buhay! Ano? Bakit? Anong nangyari kay Sam? Binubugbog siya ni Sir Jerome at narinig ko na may masamang balak sa kanya mag-inang yon. Ano? Kinabukasan araw ng fiesta. Mula nang kinulong ako sa kwarto ni Jerome ay hindi na niya ako pinalabas. Kapag kakain ay siya mismo ang nagdadala sa akin ng pagkain sa kwarto. Kahit si Lynn, hindi niya pinapalapit o kaya naman ay nakabantay siya. Bahagya lang akong nalibang dahil sa mga parada at palaro na napanood ko mula doon sa bintana ng kwarto ko. Bandang 6:00 ng gabi, nang sabihan ako ni Jerome na magbihis ng maayos dahil pupunta daw kami sa sayawan. Hindi ko magawang tumanggi o manlaban dahil nakalabas ang baril nito. Sa tingin mo talaga may gana akong makisali at sumayaw? Tradisyon tong sayaw na to dito sa baryo namin. Kapag may isa sa amin ang kinakasal, kailangan sumayaw dito para maging masayang pagsasama. Masaya? Makaibig mong sabihin, impyerno. Di ba, Jerome? Pakawalan mo na lang ako. Wala nang pupuntahan tong pagsasama natin. Napag-usapan na natin yan, Sam. Kung ayaw mong uminit ang ulo ko dito, tumahimik ka. Sumunod ka na lang sa lahat ng sasabihin ko. Ay, nariyan na pala sila. Mga kasama, eto nga palang manugang ko si Sam. Sam, silang mga kaibigan namin. Pagdating doon ay nadatnan namin ang biyanan ko at si Mang Lito. Matipid lang akong umiti sa kanila at matipid na kumaway. Doon sa gitna ng isang open space kung saan puno ng damo ay may isang malaking bonfire sa gitna. Iba't ibang edad ang naroon. May bata, matanda, binata at dalaga. May malakas na sound system at mga moderno naman ang pinapatugtog ng DJ. Ngunit may isang bagay lang akong napansin. Hindi lahat ng mga kapitbahay namin ay kasama sa sayawan. Ang iba nanonood lang sa bintana at parang takot. Naupo ako sa isang bakanting silya nang hilahin ako doon ni Jerome. Bahagya pa akong napapangiti habang pinapanood ang mga kabataang sumasayaw. Ilang sandali pa ay may matatandang pumwesto sa gitna. May mga dalang tambol na mukhang sinauna pa gaya ng mga nasa tribo. Tumahimik ang sound system. Pagkatapos ay tumayo ang lahat sa kahumilera paikot sa bonfire. Napalingon ako kay Jerome nang hawakan ako nito sa kamay, saka ako hinila patayo. Halika, sali tayo. Anong gagawin natin? Sasayaw. Hindi ako marunong. Sundin mo lang ang gagawin nila. Nang magsimulang tumugtog ang matandang lalaki ng tambol, sinabayan ng mga tao ang tugtog nito. Tiningnan ko sila at ginaya ko ang mga galaw nila. Tinaas ang mga kamay at marahang winagayway na parang sumasamba. Unti-unti akong kinilabutan nang may marinig akong nagdarasal na parang orasyon habang sinasabayan ng tambol. Naramdaman ko bigla na hindi yun basta sayaw lang at parang ritual na ang ginagawa namin. Nang lumingon ako sa paligid ay nakita ko ang makahulugang tinginan sa akin ng mga tao doon, lalo na si Jerome at ang nanay niya. Habang umiikot kami sa paligid ng bonfire, biglang sumulpot sa tabi ko si Angelo. Baka sa mukha ang pag-aalala. Hindi ako nagpahalata pero nakaramdam ako ng pag-asa na makita ko siya. Kailangan mo nang umalis dito. Gumawa ka ng paraan. Magkunwari kang masakit ang ulo mo o kaya mahimatay ka. May tutulong sa'yo. Ngayon na? Oo. Hindi mo dapat matapos ang ritual. Sige. Sinunod ko ang sinabi ni Angelo. Nagkunwari akong nahilo at nawala ng malay. Maya-maya ay naramdaman ko si Jerome na hinawakan ako sa balikat at niyuyugyog. Hindi ako kumilos habang naghihintay sa sinabi ni Angelo na may tutulong sa akin. Hanggang sa may isang boses ng lalaking hindi ko kilala ang sunod na narinig ko. Sam, anong nangyayari sa'yo? Gisingin mo yan! Hindi pwedeng basira ang ritual natin! Huwag mo akong artehan, ha? Pinapahiya mo ako sa mga kapitbahay natin. Tumayo ka na sabi dyan eh! Jerome,
Baka kung ano mangyari kay ma'am, ako na magdadala sa kanya sa ospital. Sandali lang. Hindi ko alam kung sino ang lalaking tumulong sa akin. Naramdaman ko na lang na binuhat niya ako at nagmamadaling umalis sa lugar na yun. Ayon kay Lynn na nagmamasid at nagtatago sa likod ng malaking puno, mabilis daw ang kilos ng lalaking tumulong sa akin. Hindi daw nito hinayaan na makasagot si Jerome. Maya-maya ay saka ako dumilat at doon ako binaba ng lalaki. Doon ko nakilala ang lalaking kapitbahay namin noon. Hanggang sa biglang sumindi ang headlight ng sasakyan na nakatago sa dilim sa di kalayuan. Tumatakas siya, Jerome! Habulin mo! Bobo ka kasi! Bakit mo hinayaang kunin niya si Sam? Bumalik kayo dito! Takbo! Bilis! Anak, bilisan mo! Mami! Bilis, Beshi! Ah! Aswang! Ang daming aswang! Oh my God! Anak, bilis! Oh Lord! Save us! Sa pagtakbo namin ay bigla akong binitawan ng lalaking tumulong sa akin. Pagkatapos ay naglabas ito ng itak at buntot pagi. Kumarap siya sa mga aswang habang ako naman ay agad dumiretso kay Mami. Naiyak ako nang sa wakas ay mayakap ko silang dalawa. Maya-maya ay nagulat kaming lahat nang dumating ang 3 pang lalaki na may hawak na armas at nakipaglaban sa mga aswang. Ang akala ko ligtas na kami nang biglang may isa pang aswang na lumabas mula sa makapal na halamanan at hinablot ako palayo kay Mami. Samantha! Saan ka pupunta? Bitawan mo ako! Hindi ka na makakalis dito ng buhay! Ano ba talagang kailangan niyo sa akin, ha? Marami kang pakinabang sa lahi namin. Yun ang dahilan kaya ka narito. Hindi niyo ako magagamit sa masamang balak niyo! Ay, tama na! Magsama-sama kayong lahat sa impyerno! Matapos niya akong hablutin palayo kay Mami, binalibag niya ako sa lupa at nakibambuno ako. Pilit akong hinahawakan para bitbitin pero nanlalaban ako at pumipiglas. Maya-maya ay dumating si Mami at Lynn pagkatapos ay pinagbabato ng asin ng aswang. Kasunod nito ay may sinaboy na tubig si Lynn sa aswang at doon siya sumigaw ng malakas. Nang makawala ako mula dito, nakita ko sa di kalayuan ang isang itak na nabitawan kanina ng isang lalaki. Nagmamadali akong kunin yun. Nang susuguri ng aswang si Mami at Lynn, ay agad akong humarang at sinalubok ko siya ng saksak sa tiyan. Hayop ka! Kapag dumating na ang itinakdang araw, malugod kitang papatayin at kakainin ko ang bawat himay-himay ng katawan mo! Umalis ka na dito! Bilis! Kami nang bahala! Samantha! Bumalik ka dito! Walang iya ka! Tama ako! Demonyo ka nga! Kakampi niyong aswang na yon! Kaya pala wala kang pakialam! Kahit na muntik na akong mamatay! Bumalik ka dito! Sinubukan kitang mahalin! Alam ng Diyos na wala akong ibang lalaki mula nang maging tayo hanggang sa mga oras na to! Alam mong pinagdadaanan ko, mula nang makita ko kung paano namatay si Angelo. Kung palagi ko may siyang napapanaginipan, kasama yun sa trauma ko. Sabi mo noon na iintindihan mo. Napakatanga ko na naniwala ako sa'yo. Sisiguraduhin ko na magsisisi ka sa lahat ng ginawa mo sa akin! Hayop kayong mag-ina! Ipinagkatiwala ko sa inyo ang anak ko! Mga demonyo pala kayo! Pasensya ka na, balae. Pero kailangan lang namin ang anak mo! Mamamatay na muna ako bago niyo makuha ulit ang anak ko! Magbabayad kayong dalawa sa ginawa niyo kay Sam! Mula sa araw na to, Jerome, tapos na sa atin ang lahat. Ipapakulong kita. Pagbabayaran mo ang lahat ng pananakit mo sa akin! Hindi! Hindi ka pwedeng makipaghiwalay sa akin! Hayop ka, Jerome! Ikaw ang papatayin ko! Angelo! Angelo? Nay! Tulungan niyo ako! Anak! Anong nangyayari sa'yo? Nagulat ako nang biglang sumulpot sa likod ni Jerome si Angelo at sinakal ito ng mahigpit gamit ang braso.
Pagkatapos ay hinawakan niya ang kamay nitong may baril. Nang mabitawan nito ang armas ay doon niya binitawan si Jerome sa kasinipa ng malakas. Pagkatapos ay sunod-sunod na sinuntok. Maya-maya ay narinig na namin ang tunog ng police mobile. Doon mabilis na nagpulasan ang mga tao at tumakbo papasok ng gubat maging ang mga aswang kasama na ang mag-inang Jerome at Rosa. Bumalikos ako ng bangon nang dumilit ako. Nagtaka pa ako nang makita ko na nasa ibang bahay na ako. Maya-maya ay nakahinga ako ng maluwang nang maalala na naroon ako sa isang bahay namin sa Maynila. Matapos akong ma-rescue nila mami, formal kaming nagsampa ng reklamo laban sa asawa ko dahil sa pambubugbog niya. Pinicture ng mga pulis sa mga pasa sa mukha ko at iba't ibang parte ng katawan. Binigay din nila ng ibang picture ng pasa at sugat ko na nakunan niya sa tuwing matapos akong sakta ni Jerome. Matapos yun ay saka kami lumawas ng Maynila. Mami! Oh, anak, bakit ka umiiyak? I'm just happy to see you, Mami. Ang akala ko hindi na kita makikita. Bakit hindi mo sinabi sa akin agad na binubugbog ka pala ng demonyong asawa mo? Kung hindi pa tumawag sa amin si Lynn, hindi pa namin malalaman. I'm sorry, Mami. Naiiyak kasi ako sa'yo. Nung boyfriend ko pa lang si Jerome, binalaan mo na ako na masamang kutob mo sa kanya. Pero hindi ako nakinig. Nung panahon na yon, gusto ko lang panindigan ang desisyon ko nung sinagot ko siya. Gusto kong ipakita sa lahat na okay na ako. Na nakamove on na ako sa trauma ng pagkawala ni Angelo. Kahit ang totoo, hindi pa talaga. Naturingang psychic ako. Pero hindi ko naramdaman yung naramdaman niya sa pagkatao niya. Anak, healing is a process. Hindi minamadali. Hindi pinipilit. Darating ang araw na makakalimutan mo rin ang lahat. Huwag mo rin sisihin ang sarili mo. Kumbaga, sa madaling salita, pina-shutdown ko ang pagiging psychic mo para mabuhay ka ng normal. Mami, I'm sorry. I'm sorry kung hindi ako nakinig sa'yo noon. And thank you for coming to save me. Huwag mo nang isipin yun, ha? May mga bagay talaga na sadyang hinahayaan ng Diyos na mangyari para may matutunan tayo. Para kapag nalagpasan natin yon, we will be a better version of ourselves. We'll learn from our mistakes, anak. Mahalaga na may natutunan ka sa pagkakadapa mo at matututo kang bumangon. At mas mahalaga sa akin ngayon na ligtas ka. Huwag kang mag-alala. Ngayon nakapagsampa na tayo ng kaso. Hinahanap na siya ng mga pulis. At sabi pala ni Ma'am Zaira, pinost daw niya sa group page ng batch niyo nung high school ang wanted photo ni Jerome. Lynn, maraming salamat pala sa lahat ng tulong mo, ha? Naku madam, wala yun. Para ko na rin kayong pamilya eh. Siyempre, tayo-tayo na lang din ang magtutulungan. Mami, sino pala yung tumulong sa atin? Si Ronel, mga tauhan ni Lolo Vergel. Lolo Vergel? As in yung lolo ni Angelo? Oo, mahabang kwento anak. Hindi ko rin inakala na may koneksyon ng pamilya nila sa nangyayari sa'yo. Pero ayoko mag-isip ka ng kung ano-ano sa ngayon. Masyado ka ng maraming pinagdaanan, anak. Gusto ko na ipahinga mo yung isip mo. Opa. Nga pala, anak. Yung nangyari kay Jerome bago siya nakatakbo at yung sinigaw mo ang pangalan ni Angelo. Hanggang ngayon ba napapanaginipan mo siya? Hindi ko na siya napapanaginipan. Pero mula nang dumating ako dun sa lumang bahay na yon, nagpapakita na siya sa akin. Hindi lang basta nagpapakita. Nakakausap ko siya. Hindi rin yun ang unang beses na pinagtanggol niya ako laban kay Jerome. Pero alam mo, May, ang weird niya. Sa lahat ng multo, si Angel ang mainit sa pakiramdam. Hindi gaya ng ibang multo na malamig. Hello! Hi, Beshi! Are you ready for tonight? Tonight? Ano meron? My gosh! You forgot? Yung grand reunion natin, remember? Teka lang. Hindi ba delikado na pumunta doon? Paano kung nandun si Jerome? Kaya nga kinalat ko sa group page ng batch natin na wanted siya at ang ginawa niya sa'yo para hindi siya makalapit.
At ang sabi ni Macy, yung organizer ng reunion natin, naka-alert na daw ang security at ang mga pulis, kaya don't worry and let's party. Mami, okay lang ba na pumunta ako? Go anak, pumunta ka. Mag-enjoy ka kaysa magmukmuk ka dito. Don't worry, Beshi. Bumili ako ng mga pang self-defense. Merong pepper spray tapos may binili akong balisong. Ano pa ba? May tubig ako na may bawang at asin din ako na nakalagay sa spray bottle para sa mga aswang. Hiningi ko pa yung kay Lolo Verhel. Tsaka, asin meron din dun sa kotse. Oh, ayun naman pala. Go! For the first time in a while, nag-ayos ako. Nagbihis ng maganda. Nag-makeup at nag-ayos ng buhok. Siniguro ko na maganda ako ng gabing yon. Gusto ko na maging maganda sakaling makita ko doon ang kaluluwa ni Angelo. Isang overlap dress na maikli ang manggas ang napili kong isuot. Kulay taupe yun, maging ang high-heeled shoes na suot ko. Sabi ni Zaira, bumagay sa balat ko ang kulay na yon at lalo daw akong pumuti. Mula sa bahay ay safe naman kaming nakarating sa venue. Papasok pa lang kami sa grand ballroom nang huminto ako. Oh, bakit? Kinabahan lang ako bigla. Naiya ako. Sana pala hindi ito yung sinuot ko. Kitang-kita yung pasa ko sa braso. Beshi, hindi dapat kinakahiya yan. Ang tawag dyan, battle scars. Hindi ka basta nagpa-jombag, ginumbag mo rin siya pabalik. At saka para rin mas lalo silang magalit kay Jerome kapag nakita nila yan. Saya. Wala na si Angelo. Oh, ayun ka na naman. Malulungkot ka na naman eh. Smile na, okay? Okay. Thanks, Zai. Hinawakan ni Zaira ang kamay ko at sabay kaming pumasok sa loob. Natuwa ako dahil sa mainit akong tinanggap ng mga dati kong kaklase at mga kaibigan. Nagpakita sila ng suporta at simpatsya sa nangyari sa akin. Ang akala ko ay malulungkot lang ako doon, pero nalibang ako dahil sa mga games, sayawan, kantahan at sa kulitan at biruan ng mga makukulit kong kaklase dati. Meron ding nagpa-raffle, malapit na sa kalagitnaan ng programa, nang bigla kaming nagulat nang may biglang dumating na hindi inaasahan at siyang kinagulat ng lahat. Hi guys, am I late? Angelo, pare! Salamat sa Diyos, boy! Sige ka pa! Salamat sa Diyos at buhay ka. Thank you. Natutuwa rin ako makita ulit kayo. It's great to be alive. Tira ulo talaga yun si Jerome. Inisabutan ako. Angela, Surprise! Beshi! nakikita mo siya? Yes, Sam! Buhay si Angelo. Nung humingi kami ng tulong ni Tita Nera kay Lolo Verhel, doon lang namin nalaman na buhay siya. Dahan-dahan akong napatayo nang maglakad siya papunta sa akin. Sunod-sunod na umagos ang luha ko habang unti-unti siyang lumalapit. Bukod sa gulat ay bigla akong nalito. Maraming tanong ang sumulpot sa isip ko. Paano siya nabuhay? Kung buhay siya, bakit ko nakita at nakausap ang kaluluwa niya? Nang tuluyan na siyang makalapit sa akin, bigla akong umatras. Kasabay ng paghagulgol ko ng iyak. Hi Sam. Lalabas muna ako, Zaira. Sam, sandali lang! Samantha! Ako nagsusunod sa kanya, Zai. Tumakbo ako palabas ng hotel. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Basta natagpuan ko na lang ang sarili ko na nasa garden. Doon sa parte kung saan pribado at halos walang tao. Kumapit ako sa puno at doon ako umiyak. Gulong-gulo at wala akong maintindihan sa mga nangyayari. Maya-maya biglang dumating si Angelo. Samantha, All this time, buhay ka. handa akong magpiliwanag sa iyo, Sam. 6 na taon, Angelo. Nagluksa ako ng 6 na taon. Hirap na hirap akong umusad sa buhay. Hanggang sa panaginip ko, pati kaluluwa mo nakikita ko. Tapos
Tapos buhay ka pala? Shh! One at a time, Sam. Isa-isa kong ipapaliwanag sa iyong lahat. Totoo ba to, Angelo? Hindi ba ako nananaginip lang? Totoo ba to na buhay ka pa talaga? Ngumiti si Angelo kasabay ng pag-agos ng luha niya. Nahigit ko ang hininga ko nang maramdam ko ang paglapat ng mainit niyang palad sa balat ko. Kinuha niya ang kamay ko at nilapat yon sa pisngi niya. Lalo akong naiyak nang mahawakan ko siya. Hinawakan ko ang isa pa niyang pisngi, saka ko tinitigan ang bawat parte ng kanyang mukha. Hinawakan ni Angelo ang isang kamay ko at hinalikan ako sa palad. I miss you, Sam. Namiss din kita ng sobra. Ang akala ko hindi ka na babalik. May pangako pa ako sa'yo. Yung date natin, Pero kasal pa rin ako kay Jerome. Makakapaghintay ka ba? kahit gaano katagal. Ngayon, ako naman na maghihintay sa'yo. Lord, thank you. Thank you so much. Salamat at buhay siya. I love you, Sam. Dahil sa nangyari ay hindi na kami nakatuloy sa party. Sumama ako kay Angelo at umuwi kami sa bahay nila. Doon ko nalaman ang katotohanan mula kay Mommy at Lolo Vergel. Lumingon ako at ngumiti sa lalaking nagligtas sa akin mula kay Jerome nung gabi ng sayawan ng fiesta. Uminom muna kayo. Salamat po. Ang baryo kung saan ka dinila ng asawa mo ay dating baryo ng mga aswang. At ang bahay kung saan kayo tumira ay dating pag-aari ko. Doon ako sa bayan na yon pinanganak at lumaki. Noong bata pa ako ay masaya at tahimik sa lugar na yon. Sagana sa pananim. Simple lang ang buhay ng tao. Buong puso naming tinatanggap ang mga dayong bumibisita at namamasyal doon. At hindi namin alam ay nagpapapasok na pala kami ng kalaban. Isang gabi biglang sinalakay ng aswang ang buong baryo. Marami ang namatay. Dumanak ang dugo. Mula noon ay doon na nanirahan ng mga dayong aswang at naghasik ng lagim. Kaya ako naging manunugis. Pinamunuan ko ang grupo ng mga kalalakihan at kasama ang mga pulis at sundalo. Nagaklas kami laban sa mga aswang. Napatay ko si Dakila, ang pinuno nila. Doon na sila isa-isang nalipol. Natahimik ang bayan namin pero ang takot ay hindi na nawala sa mga residente. Sila yung mga aswang na sumalakay sa amin ng gabing na-rescue ako nila, Mami. Tama. Konti lang nakita mo. Ang iba sa kanila ay nagtatago pa. Siya si Ronel, isa sa mga tauhan ko. At nagsisilbing mata ko sa baryong ito. Siyang nagbalita sa akin na naroon ka. Mula noon ay pinamanmanan ko na sa kanyang mag-inang Jerome at Rosa. Nang bumagsak ang lahi ni Dakila sa baryo namin, umalis kami ng pamilya ko para bigyan sila ng normal at maayos na buhay dito sa Maynila. Pero may mga kasama na akong manunugis na hindi umalis noon. At sila ang nagpanatili ng kaayusan at katahimikan doon. Gaya ng nasaksihan nyo, may mga aswang pa rin na natira doon. Sila Ronel at ang iba pang tumulong sa iyo ay mga bagong henerasyon ng manunugis na lihim na nagbabantay sa lugar na yon. Kung ganon, aswang din si Jerome at Nanay Rosa? Hindi mga normal silang tao. Pero hindi sila naniniwala sa Diyos. At ang sinasamba nila ay si Lucifer. Si Rosa ay dating masugid na tagapaglingkod ni Dakila. Ang sayawan na nangyari sa fiesta ng gabing yon ay hindi isang ordinaryong sayawan. Dahil ang ginagawa nila ay ritual para kay Dakila. At ikaw ang muntik ng maging alay. Kung ganon, kaya ako pinakasalan ni Jerome ay dahil doon. Maaari. Pero nararamdaman ko na may mas malalim pa silang pakay sa iyo. Hindi ko palang alam kung ano. Kaya nang lumapit sa akin ang mami mo at humingi ng tulong, hindi ako nagdalawang isip na tumugon. At ang importante ngayon ay ligtas ka na, Iya.
Si Angelo yung aksidente. Naalala ko noon sa ospital. Matagal siyang comatose at 2 taon. Tapos namatay siya. Pagdating ko pa sa ospital noon, wala na yung katawan niya sa kwarto. Ang sabi mo pa na wala na siya at nasa morgue na. May pinakita pa kayo sa aming urn jar bago niyo dinala sa US ang labi niya. Kinailangan naming palabasin na patay na si Angelo dahil may nagtangka sa buhay niya. Noong araw na yon bago ka dumating sa ospital, may isang janitor ng ospital ang naging witness. May pumasok sa kwarto ni Angelo. Nang sangdaling yon ay dumilat daw ang mata ng apo ko. Doon pinatay ng taong yon ang makina na nakakabit sa katawan ni Angelo at bumubuhay sa kanya. Sinigawan niya ang taong yon at agad itong tumakas at walang nakakita ng kanyang muka dahil may takip ito. Mabilis na tumawag ng mga doktor at nurses ang janitor. Muling nakaligtas sa kamatayan ng apo ko. Dahil sa nangyari ay napagkasunduan ng pamilya namin na itago siya at palabasin na namatay siya habang inaalam kung sino ang nagtangka sa buhay niya. Tinako namin siya hanggang sa tuluyan siyang makarecover. Nang lumakas na ang katawan niya, nagtago siya sa Amerika ng ilang taon. Noong comatose siya, nakikita ko siya palagi sa panaginip ko. Tapos nung lumipat na ako dun sa probinsya, nakikita ko na talaga siya at nakakausap na parang kasama ko talaga siya. Anak, naalala mo yung sinabi ko sa'yo about astral projection? Parang ganun ang nangyayari sa kanya. Kapag natutulog siya, ay humihiwalay ang kaluluwa sa katawan niya at napupunta siya sa lugar o sa taong nais niyang makita. Sa kaso ni Angelo, ikaw yon. Kaya hanggang sa panaginip ay nagpapakita siya sa'yo. Ang naaalala ko lang noon, nakikita ko ang sarili ko na nakaratay sa ospital. Tapos napupunta ako kung saan ka nandoon. Nang magkamalay ako at nakalabas na ng ospital, nagpatuloy ang paghihiwalay ng kaluluwa ko sa katawan ko. Kapag natutulog ako, kahit na anong oras. Alam ni Angelo na ang lugar na yon ay baryo ng mga aswang. At alam niya rin ang tungkol kay Dakina. Dahil hindi pa siya pwedeng magpakita sa iyo, sa ganong paraan kanya binibigyan ng babala at binabantayan. Ang buhay niyong dalawa ni Angelo ay parang may pulang sinulid na nakatali sa mga daliri niyo. Magkadugtong. Magkahiwalay man kayo ay ibabalik kayo ng tadhana sa isa't isa. Soulmate, tama po ba? Tama anak, mas higit pa sa soulmate. Noong araw na magkamalay siya, ikaw agad ang tinanong niya. Ang tanging naalala ni Angelo ay ang araw na sinundo ka niya sa bahay niyo. Kahit kailan, hindi ka nakalimutan ng apo ko. Matapos namin kumain ng hapunan ay lumabas ako sa hardin sa likod bahay para magpahangin. Pinikit ko ang mga mata ko bago ako huminga ng malalim. Pilit kong pinagkakasya ang mga impormasyon at revelasyon na nalaman ko. Maya-maya ay bahagya akong nagulat nang mula sa likod ay yumakap sa bewang ko si Angelo. Napangiti ako nang ituro niya ang langit at nakita ko doon ang crescent moon. Ang lalim ng iniisip mo. Hindi lang ako makapaniwala sa nangyayari. Na nandito ka sa harap ko at buhay na buhay. Let's continue where we left off, Sam. Paano, Angelo? Kasal pa ako kay Jerome. Hiwalay na kayo, di ba? Oo, pero kasal pa rin ako sa kanya. Marami nang nagbago simula nang nawala ka. Nagkaroon ako ng trauma dahil sa nasaksihan kong aksidente mo. Sobra akong na-depress nang sinabi ni Lolo Vergel na patay ka na. Ang hirap mag-move on nang mawala ka. Hanggang sa dumating si Jerome sa buhay ko. Sinubukan kong ibaling sa kanyang atensyon ko nang maging boyfriend ko siya. Wala pa akong balak mag-asawa pero nabuntis ako. Kaya kinailangan naming magpakasal agad. Doon na lumabas ang tunay niyang ugali. Mainitin ang ulo, dominante. Ayaw niyang kinukontrang gusto niya. Konting bagay na hindi niya magustuhan na sabihin ko o makita niyang ginagawa ko. Kinasaktan niya ako. Pero lumalaban ako. Kaya lalo siyang nagagalit sa akin hanggang sa makunan ako. Mula noon, hindi na lang physical abuse ang ginagawa niya sa akin. He sexually abused me. Kapag ayaw kong sumiping sa kanya,
Ginagapos niya ako. At pipilitin ako sa gusto niyang mangyari. I'm sorry. I'm sorry, Sam. Nangyari lahat ng ito sa'yo dahil sa akin. Kung hindi ako na aksidente, hindi ka mapupunta sa maling lalaki. Hindi na dapat ako pumayag nang sabihin ni Lolo na magtago muna ako sa Amerika. Wala kang kasalanan, Angelo. Ako ang nagkamali. At inaamin ko yon. Pinagsisisihan ko nang binaning ko kay Jerome ang atensyon ko. Kasalanan ko na nagtiwala ko sa kanya. Pero wala akong nagawa nung inaabuso ka niya. Yung mga panahon na nakakausap kita dun sa lumang bahay niyo. Naaalala mo? Oo, Sinong may sabi na wala kang ginawa? Ipinagtanggol mo ako sa kanya. Hindi mo ako iniwan kahit nung sinasalakay ako ng aswang. Ikaw ang nagturo sa akin ang gagawin ko. Dahil sa'yo kaya buhay pa ako. Dahil kahit walang pisikal na katawan mo doon, yung espiritu mo hindi ako iniwan. Angelo, ikaw ang nagligtas sa buhay ko. ngayon, hindi na ako mawawala sa tabi mo. Pangako, hindi na kita iiwan ulit. Baka mabaliw na ako ng tuluyan kapag nawala ka ulit sa akin. Sisiguraduhin ko na magbabayad si Jerome sa lahat ng ginawa niya sa'yo. Pagkasabi ko noon, nagulat ako nang bigla akong halikan ni Angelo sa labi. Sa isang iglap, parang nawala ako sa sarili. Marahil dahil sa pangungulila ko sa kanya ng ilang taon. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na nakayakap sa leeg niya at tumutugon sa mainit niyang halik. Nakalimutan ko lahat. Niyakap ako ng mahigpit ni Angelo na para bang mayaagaw sa akin mula sa kanya. Ang halik na inakala kong hindi ko na matitikman ulit. Nang sandaling yon ay binalik ako nito sa nakaraan. 6 na taon na ang nakalilipas. Doon sa kotse niya kung saan nangyari ang first kiss namin. Ilang sandali pa'y tuluyan ako natuuhan nang mas naging mapusok ang halik niya. Saka ko binuhat at dinala sa gilid ng bahay. Saka ko sinandal sa pader. Sandali lang. Bakit? Huminahon muna tayo. Baka kung saan mapunta to. Hindi pa rin tama kahit ano pang nararamdaman natin. Oo nga. Sorry. Masyado akong nadala. Nang makita kita kanina, dun pa lang sa hotel, gustong gusto na kitang halikan. It's okay. Pumasok na tayo sa loob. Baka hinahanap na nila tayo. Ilang sandali pa ay tuluyan akong natauhan nang mas naging mapusok ang halik niya. Saka ko binuhat at dinala sa gilid ng bahay at isinandal ako sa pader. Mula nang makabalik ako ng Maynila ay bumalik na rin ako sa trabaho. Pero sa halip na umalis ng bahay at pumasok sa opisina, doon ako sa bahay nagtrabaho. Matapos ipaliwanag ng kaibigan ko ang mga nangyari sa akin, pero yung parte ng aswang, hindi daw nagdalawang isip ang boss ko na pumayag na sa bahay muna ako magtrabaho. Kaya lahat ng transaction namin online. Habang abala ako sa pagtatype sa computer ko, ay biglang may narinig akong kumatok mula sa labas ng kwarto. Pasok! Hi Sam, Angelo, pasok! Anong ginagawa mo dito? namiss kita eh. Halika dito. Lumapit si Angelo sa akin at saka ako tumayo. Napangiti ako nang agad niya akong niyakap ng mahigpit. Pagkatapos ay inabot niya ang dalang mga bulaklak. Nang tumingin ako sa kanya ay muli akong yumakap at sinandal ang pisngi ko sa malapad niyang dibdib. Pumikit ako at nilanghap ang amoy ng kanyang pabango. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala na bumalik na siya sa buhay ko. Parang isa lang to sa mga panaginip ko kung saan ko siya nakikita. Okay ka lang? Oo. Masaya ako sa tuwing nakikita kita. Namiss kita kaya ako pumunta dito. Halika, labas tayo. Busy ka ba? May tinatapos akong trabaho eh. Makakapaghintay ka ba? Oo naman. Mahiga ka na lang dyan sa kama. Ay! Pagkasabi ko ng mahiga, ay agad naman akong iniga nito. Pero tinangay niya ako kaya bumagsak kami sa kama. Sa halip na halikan ako sa labi, ay hinilikan niya ako sa noo. Pagkatapos ay niyakap ako ulit ng mahigpit. Hanggang sa may nakita akong kwintas na suot niya. Kapareho ng kwintas na bigay niya noon na crescent moon ang pendant. Doon ko biglang naalala ang isang pares ng sapatos
na nasa akin mula nang maaksidente ito. Nagmadali akong tumayo at kinuha yun sa drawer. Oh, iuwi mo na. Nasa iyo pala to? Nasa akin pa yung isang pares nito. Tinago ko yan nang maaksidente ka. Kapag nalulungkot ako, tinitingnan ko yan. Tapos palagi ako nagdadasal kahit na alam kong imposible. Sabi ko sana ibalik ka ng Diyos sa akin. Ngayon naiintindihan ko ng sumisimbolo nitong sapatos sa atin. Umalis ka at nawala ng maraming taon. Pero nahanap mo pa rin ang daan, pabalik sa akin. Naniniwala ako na ikaw ang babaeng nilaan para sa akin. Natural, sa'yo pa rin ako babalik. Noong magising ako sa coma, isa lang ang naging inspirasyon ko. Ang gumaling agad para mabalikan kita. Nabuhay ako dahil sa'yo, Sam. Kasi ganun kita kamahal. Mahal din kita, Angelo. I'm sorry kung inabot ng 6 na taon bago ko nasabi sa iyo. Pero mahal na mahal kita. Kapag naanal na ang kasal niya ni Jerome, magpapakasal tayo agad. Nakapag-file na ako ng annulment kahapon. Kasamang abogado namin. Pero naniniwala ko na igagrant sa amin ang annulment dahil sa lakas ng ebidensya na hawak ko laban kay Jerome. Ipagdarasal kong mangyari yan agad. Sa lalong madaling panahon. Napakasayo ko ng araw na yun, Madam Venus. Para kaming bumalik ni Angelo ng first date namin. Nanood ulit kami ng action movie, kumain sa labas, at halos hindi niya bitawan ang kamay ko. Bumili kami ulit ng sneakers na puti, gaya ng unang binigay ko sa kanya, at nangako ako na didisenyahan ko yon ng crescent moon. Gabi na nang makarating kami sa bahay. Kung pwede lang na wag umuwi at sasama na lang ako sa kanya. Yun ang gagawin ko. Pero kailangan ko pa rin ilugar ang sarili habang hindi pa opisyal ang paghihiwalay namin ni Jerome. Nag-enjoy ka ba? Sobra. Ikaw, Of course. Ilang taon kong hinintay ito. please, mag-ingat ka sa pag-uwi mo. Kung pwede lang kitang hindi pa uwiin ngayon, ginawa ko na. Masiguro ko lang na safe ka. I'll be fine. Kalimutan mo na yon, okay? Wala ka nang dapat ikatakot. Tsaka nasa kabilang subdivision lang ako. Wala pang 5 minutes, nasa bahay na ako. Sorry. Medyo OA ba? Hindi ko lang mapigilan ang sarili ko na hindi mag-alala. Pumasok ka na. Naghihintay na sa'yo si Tita Nera. Tatawagan kita kapag nasa bahay na ako. Sige na, mauna ka na. Gusto kong tanawin ka ng tingin. Good night, Sam. Good night. Bago ako bumaba ng kotse ay hinawakan ako ni Angelo sa pisngi at hinalikan sa noo. Pagkatapos ay niyakap niya ako ng mahigpit para mapawi ang takot ko. Ginawa ko ang sinabi ko at talagang sinundan siya ng tingin hanggang sa mawala ang kotse niya sa paningin ko. Papasok na ako ng gate nang may maramdamang pamilyar na bigat ng enerhiya sa paligid. Biglang lumamig ang hangin at nagtayuan ng mga balahibo sa braso ko. Dahil doon ay mabilis akong pumasok sa loob ng gate. Nasa bakuran na ako ng bahay namin nang mula sa pader ay may nakita akong umakyat mula sa labas. Kasabay ng panlalaki ng mata ko nang makita ko kung sino yun. Aswa, paano ka napunta dito? Kahit saan ka magtago, mahanap kita! Mommy! Kuya Ronel! Sinabi ko na sa'yo na hindi ka makakawala sa akin. Mommy! Sam! Anak! Ronel, tulong! Bigla akong nag-alala nang makita kong lumabas ng pinto si Mami. Ang una kong naisip ay ang kalagayan niya. Kaya naman para mailayo siya sa kapahamakan, tumakbo ako palabas ng gate sabay dampot ng malaking gunting na pangtabas ng mga halaman. Hinabol ako ng aswang hanggang sa magpang-abot kami sa kalsada at tinalunan ako. Sabay dapa ako sa semento. Matapos yun ay sapilitan na akong hinila nito patayo. Nagpumiglas ako at agad ko siyang sinipa ng malakas sa tiyan. 2 beses. Hanggang sa mabitawan niya ako at agad kong dinampot ang malaking gunting. Saka tinutok ko sa kanya ang talim nito. Kung hindi ka lang namin kailangan ng buhay, kanina pa kita pinatay! Ano ba talagang gusto niyo sa akin?
Kung gusto mo talagang malaman, sumama ka at hindi masasaktan ang mahal mo sa buhay. Hindi ako tanga para magtiwala sa'yo! Kung ganon, kukunin kita sa paraan na alam ko! Nang sumugod ulit sa akin ang aswang ay tumakbo ako palayo hanggang sa hablutin ako nito sa buhok. Nang humarap ako sa kanya ay agad kong sinaksak ang malaking gunting. Dahil doon ay nabitawan ako nito. Saktong dumating si Kuya Ronel at siya ang humarap sa aswang. Naglaban ang dalawa. Gamit ang kuko nitong matalas, sinugod ng aswang ang lalaki. Pero agad siyang nakatanggap ng hagupit ng buntot pagi. Mag-iingat ka, kuya! Tumakbo ka na sa loob. Ako nang bahala rito. Lumaban ka ng patas sa swang! Ako ang harapin mo! Hindi yung babaeng walang malay ang kinakaya mo! Huwag kang makialam dito. Kung ayaw mong pati ikaw ay patayin ko! Nagmamadali akong pumasok sa loob ng bahay. Pero sa halip na isarado ang pinto, kinuha ko lang ang isang garapon ng asin at bawang. Pagkatapos ay lumabas na ulit ako. Pinipigilan ako ni Mami pero hindi ako nagpaawat dahil ayokong hayaang mag-isa si Kuya Ronel na labanan ng aswang. Pagbalik ko doon ay agad kong binato ng asin ng aswang. Lumayas ka dito! Peste ka talagang babae ka! Nasaan si Jerome? Alam kong kasabot mo siya! Nasaan siya? Nasa paligid lang siya at anumang oras ay nakahanda siyang bawiin ka! Tama na! Tumigil na kayo sa ginagawa ninyo dahil kahit kailan, hindi ulit maghahari ang mga aswang sa baryo namin! Talaga? Tingnan natin! Nagulat ako nang pagsugod ni Kuya Ronel ay mas nanaigang lakas ng aswang. Nahawakan niya ito sa leeg at nagawang agawin ng itak. Saka siya binuhat ng aswang at hinagis. Bumagsak si Kuya Ronel sa mga drum ng basura sa gilid. Buhay siya pero may sugat. Mabilis akong kumilos at dinampot ang itak. Saka ko sinaksak ang aswang sa likod. Galit na galit siyang humarap at hinawakan ako sa braso. Sabay hila sa akin palapit. Saka ko sinakal ng mahigpit. Patawarin ako ni Jerome at Rosa, pero papatayin na kita ngayong babae ka! Bitawan mo ako! Hayop ka! Agad kong sinundot ang mata ng aswang kaya niya ako nabitawan. Hanggang sa mapalingon ako nang makita kong may isang kotseng rumaragas sa palapit sa amin. Bigla akong tumakbo papunta sa gilid nang maaninag si Angelo sa likod ng manibela. Pinaharurot niya ang sasakyan sa binangga ng malakas ang aswang. Tumilapon ito pero kahit nangihinan ay nagawa pa rin itong tumayo. Dahil doon ay mabilis na inatras ni Angelo ang sasakyan saka muling pinaharurot ang kotse. At saka muling binangga ang aswang. Sa paghagis nito ay bumagsak siya pati haya kaya ang itak na sinaksak ko sa kanyang likod ay tuluyang bumaon sa puso niya at tuluyan siyang namatay. Sam, nasaktan ka ba? Ayos lang ako. Malapit na ako sa bahay nang bigla akong kinutuban ng masama kaya bumalik ako. Mabuti na lang pinakinggan kong nararamdaman ko. Angelo, kailangan na nating iligpit agad yung katawan ng aswang. Isakay natin sa kotse at iuwi sa bahay. Sam, sige na, pumasok ka na. Kami na ni Kuya Ronel ang bahala dito. Magsarado kayo na maigi. Ngayon, sumugod ng aswang dito. Ibig sabihin, ay alam na rin ni Jerome ang kinaroroonan mo. Okay, sige. Salamat, Kuya Ronel. Buti na lang sinamahan mo kami ni Mami dito. Angelo, mag-iingat kayo. Isang gabi nagising na lang ako na nasa isang madilim na silid na ako habang nakaupo sa isang silya. Nasa gitna ako ng maraming nakasinding kandila na nakapalibot sa akin. Sa likod ko ay may nakasabit na krus na itim na pabaliktad na may imahe ng demonyo. Tatayo sana ako pero hindi ako makakilos. Doon ko palang nakita na nakagapos ako sa upuan. Maya-maya ay biglang lumabas sa dilim ang biyanan ko. Kasunod nito si Jerome.
Nasaan ako? Anong gagawin niyo sa akin? Hindi ka masasaktan basta makisama ka ng maayos. Ang katawan mo lang ang kailangan namin, Sam. Alam kong hindi ka pangkaraniwang babae. May kakayahan kang maging tulay sa mundo ng mga tao at espiritu. Kaya mong makipag-usap sa mga kaluluwa na pumanaw na. Matagal na kaming naghahanap ng gaya mo pero lahat ng natatagpuan namin ay hindi sapat ang kapangyarihan. Hindi nila kinakaya. At sa kalagitnaan ng orasyon ay namamatay sila. Pero ikaw ang tamang tao na hinahanap ko para muling mabuhay ang pinuno ng mga aswang, si Dakila! Ano? Ikaw lang ang daan para mabuhay si Pinunong Dakila. Nababalo na kayong dalawa! Pakawalan niyo ako dito! Hindi ako papayag na gamitin niyo ako! Wala ka namang magagawa dahil nakagapos ka. Sa tingin mo ba talaga? Mahal ka ng anak ko kaya pinakasalan? Alam ko lang hindi niya talaga ako mahal. Huwag kang mag-alala. Hindi ako tanga para hindi ko malaman yon. Mas tanga ka na naniniwala na mahal ko ang anak mo. Ginamit mo ako para dito sa lintik na kalokohan niyo. Well, guess what? Ginamit ko lang din siyang panakip-butas kay Angelo. Patas na kami. Pareho kami manggagamit. Tarantada ka! Bakit? Natapakan ko bang ego mo? Well, good. Tama na yan! Hindi na rin naman magtatagal ang babaeng yan. Kapag natawag na natin ang katawan ng pinuno, mamamatay na rin yan kapag kinain siya ng pinuno. Ilabas mo na ang katawan niya, anak! Nanlaki ang mga mata ko at kinilabutan ako nang mula sa isang silid ay may tinulak si Jerome na stretcher. Nang ilhabot ang buong katawan ko, nang ipwesto nito sa harap ko ang bangkay ng aswang na matagal nang pinreserba pero unti-unti na ring naaagnas. Pinilit kong umatras pero hindi ko magawang makakilos. Maya-maya ay lumuhod si Aling Rosa at biglang sinimula ng orasyon. Nagwala ako, pero kahit anong gawin ko hindi ko magawang makawala hanggang sa biglang umihip ang malamig na hangin. Maya-maya ay tumingala ako at mula sa kisame ay may nakita akong itim na usok na pumasok at umikot sa paligid namin. Pagkatapos ay pumasok ang usok sa katawan nito. Ayoko! Wag! Pinuno! Maligayang pagbabalik, Pinunong Dakila! Sinong gumambala sa akin? Ayoko! Layuan mo ako! Wag! Sam! Gumising ka! Samantha! Wag! Sam, binabangungot ka! Uminom ka muna ng tubig para mahimasmasan ka. Iha, anong nakita mo sa panaginip mo? Yung aswang na si Dakila. Nakita ko, Lolo. Tinago nila yung bangkay niya tapos kaya daw ako pinakasalan ni Jerome dahil gagamitin nila akong medium para tawagin ang kaluluwa ni Dakila at buhayin siya. Sumapi sa akin yung kaluluwa niya, Lolo. Naging aswang ako. Naramdaman ko siya. Diyos ko, anak, hindi yun basta panaginip. Isa yung pangitain. Anong gagawin natin, Lolo? Ilikato ang gagawin nila. Kailangan mag-ingat tayo para hindi nila makuha si Sam. Lumipas ang ilang araw na hindi nagpaparamdam si Jerome. Habang patuloy siyang pinaghahanap ng pulis, doon pa rin kami sa bahay ni Angelo at Lolo Vergel. Minabuti ko ng sundin ang payo ni Lolo alang-alang sa kaligtasan ko. Sa kabila nito kahit paano napanatag kami ng mamatay ang aswang. Nagulat kaming lahat nang malaman na ang aswang pala ay si Mang Lito. Kaya pala madali siyang nakapasok sa bahay noong unang beses na makaengkwentro ko siya. Isang gabi dahil nag-overtime si Angelo sa trabaho sa kanilang family business, hindi muna ako natulog at hinintay siya. Patay na ang ilaw sa sala maliban sa kusina. Pasado 9:00 ng gabi nang sa wakas ay dumating siya. Hi.
Bakit nandito ka pa sa baba? Hinihintay kita. Kumain ka na? Hindi pa nga eh. Sinadya kong hindi kumain. At pinagmalaki ni Kuya Ronel sa text niya sa akin na nagluto ka daw ng beef salpikaw. Ay nako, si Kuya Ronel talaga. Surprise ko sana yun eh. Alam ko kasing paborito mo yun. Ano ba to? Practice na kapag kinasal na tayo? Pwede. Payakap nga. Pampawala ng pagod. Mula nang bumalik ka, nakaramdam ako ng peace. Parang kumalma ang lahat sa buhay ko. Kahit na may aswang. Sana hindi ako nagpakatorpe nung college tayo, no? Baka hindi nangyari lahat ng to. Sabi nga ni Mami, may dahilan ng Diyos sa bawat pangyayari sa buhay natin. Ang sweet naman! Pasensya na kung iistorbohin namin ang lambingan nyo, ha? Bigla kaming napalingon nang marinig namin ang boses ni Jerome. Agad kaming umatras nang makita siya doon sa loob ng bahay nila Angelo. Maya-maya ay dumating ang biyanan ko at lumabas mula sa dilim. Parehong may hawak na baril at nakatutok sa amin, kaya hinarang ni Angelo ang sarili niya sa akin. Paano kayo nakapasok dito? Maraming paraan. Apparently, bro, hindi kami aswang. Kaya hindi tatalab sa amin ang mga pangontra nyo dito. By the way, welcome back. Hayop talaga kayong mag-ina! Alam mo naman siguro na asawa ko yan. Maaaring kasal kayo sa papel. Pero kahit kailan, ay hindi mo siya tininato ng asawa. Wala kang pakialam kahit ano pang gawin ko dyan sa babaeng yan. Kahit patayin ko yan, hanggat kasal kami, akin siya. Kahit kailan hindi mo ako naging pag-aari. At hindi ka naging asawa sa akin kahit kailan. Sasama ka sa akin o papatayin ko ulit yung lalaking yan. Ulit? Ang ibig mong sabihin? Tama. Kami ang sumagasa sa'yo 6 na taon nang nakararaan. Hayop kayo! Mas masahol pa kayo kay Mang Lito! Kailangang pagbayaran ng matandang manunugis na yon ang ginawa niyang pagpatay kay Pinunong Dakila. Pinadala ng mga kalahi namin si Jerome para lapitan ka at patayin ka. Dahil alam namin na ikaw ang pinakamamahal na apo ni Virgel. Salamat sa ginawa namin at doon namin nalaman na si Samantha ang makakatulong sa amin para buhayin ang pinuno. Kaya kinailangan mong mamatay at mawala sa eksena! Pero may sapusa ka. Sinagasaan na kita't lahat pero buhay ka pa rin. Pinatay ko ng makina nakakabit sa'yo sa ospital. Pero nabuhay ka na naman. Then take it as a sign, Jerome, na kahit kailan, hindi magtatagumpay ang masamang balak ninyo. Lumapit ka dito, Sam! Kung ayaw mong paglamayan na ng tuluyan ng lalaking yan! Nasa ganong tagpo kami nang biglang magbabaan ng mga kasama namin sa bahay. Agad naging alerto ang mag-ina at kinasa ang baril. Nang subukan ni Kuya Ronel na sumugod, hindi nagdalawang isip ang biyanan ko na barilin siya at tinamaan sa balikat. Subukan niyong lumapit. Hindi lang yan ang aabutin niyo! Kung ayaw mong mamatay ang mga tao dito, sumama ka sa amin! Sam, wag! Huwag kang sasama! Anak! Samantha! Huwag ka makikinig sa kanila! Okay lang ako. Huwag kayo mag-alala sa akin. Sam! Please! No! Babalik ako. Pangako yan. Halika na dito! Bilisan mo! Maghinay-hinay ka sa gagawin mo, Rosa. Dahil baka bumalik yan sa'yo! Hayop kang matanda ka! Ikaw ang may kasalanan ng lahat kaya bumagsak ang lahi ni Pinuno. Pinatay mo silang lahat! At hindi ako magdadalawang isip na gawin ulit yun! Lalo na sa inyong dalawa. Wala kang alam sa nangyari ng gabing yon. Kapag tinawag mo ang kaluluwa ni Dakila, magbabayad ka ng mahal! Alam kong ito ang kagustuhan ng Pinuno. Babalik siya. Ibabalik ko siya.
At muli kaming maghahari sa bayan natin! Bigla akong hinablot ni Jerome nang bahagya na akong makalapit sa kanya. Sabay tutok ng baril sa mukha ko. Ngumisi pa siya sa kaniyakap ang braso sa leeg ko at hinalikan ako sa pisngi. Pagkatapos sinabunutan ako ng mahigpit. Long time no see, Han. Namiss kong amoy mo. Demonyo ka, Jerome! Huwag kang mag-alala. Hindi kita papatayin dahil gusto kong makita na mabulok ka sa kulungan. Kayong dalawa ng nanay mo! Tumahimik ka. Iba ka rin, no? Mas gusto mo talagang sumama dyan sa kapit mo? Oo! Kesa sa demonyong gaya mo! At hindi ko siya kabit. Kung hindi mo siya sinagasaan, hindi kami magkakaiwalay. Matapang ka talaga kahit kailan, no? Tingnan natin mamaya. Pakawalan mo! Samantha! Kapag sumunod kayo sa amin, mamamatay ang babaeng to! Naalimpungatan ako matapos kong maramdaman ang init sa paligid ko. Dahan-dahan kong minulat ang mga mata ko. Nagulat ako nang makitang nasa isang maliit na bodega ako. Binalikan ko ang nangyari. Ang huling naalala ko ay nasa bahay pa ako. Pagkalapit ko kay Jerome ay tinakpan niya ng puting panyo ang ilong ko at bibig at doon ako nawala ng malay. Nang bumaba ang tingin ko, doon ko palang nakita na nakagapos na ako sa isang silya at napapaligiran ng maraming nakasinding kandila. Sa likod ko ay may nakasabit na krus na itim na pabaliktad na may imahe ng demonyo. Tatayo sana ako, pero hindi ako makakilos. Ang panaginip ko. Ito ang eksaktong nakita ko sa panaginip ko. Maya-maya ay biglang lumabas sa dilim ang biyanan ko kasama si Jerome. Mabuti naman at gising na ang prinsesa. Hindi niyo alam ang ginagawa niyo. Mapapahamak lang kayo. Huwag mong bilugin ang ulo ko. Dahil kahit anong gawin mo, hindi ka nalalabas ng buhay dito. Kapag naibalik na namin ang kaluluwa ng pinuno sa pamamagitan mo at bumalik na siya sa katawan niya, ikaw ang una naming ihahain sa kanya! Hindi ba kayo kinikilabutan sa ginagawa niyo? Hindi na kayo natakot sa Diyos! Anak, kunin mo ng pinuno. Magsisimula na tayo. Sinubukan kong umatras nang itulak ni Jerome palabas ang stretcher. Gaya ng nasa panaginip ko, mukhang napreserba ang katawan nito kaya hindi mabaho gaya ng sa ibang bangkay. Ganun na lang ang kilabot ko nang mapatingin ako sa mukha ng aswang. Parang nanlaki bigla ang ulo ko at nagwala ako sa kinuupuan ko. Tulong! Tulungan niyo ako! Angela! Kahit anong sigaw mo, walang makakarinig sa'yo dito. Nay, umpisahan mo ng orasyon. Malapit ng mga alas 12 ng hating gabi. Anong gagawin niyo? Marunong ka rin palang matakot. Lumuhod ang biyanan ko sa harap ko at nang bangkay ng aswang ganun din si Jerome. Pagkatapos ay nagsimula itong magdasal. May sinambit itong dasal sa Latin na hindi ko maintindihan. Ilang sandali lang ang nagtagal at unti-unting humangin ang malamig. Nanginginig ako sa takot habang umiikot ang paningin ko. Hanggang sa mula sa kisame ay may itim na usok na pumasok gaya ng nakita ko sa panaginip. Nanlamig ang mga kamay ko sa takot dahil alam ko na ang susunod na mangyayari. Ang pinunong dakila! Sa wakas! Lord Jesus, my Savior! Please save me from evil! Alam ko na walang ibang makakapagligtas sa akin kung hindi ikaw lang. Huwag niyo po akong pababayaan. Samantha! Angela! Mga demonyo kayo! Please! Please! Walang kikilos sa masama! Taas ang kamay!
Wala na kayong magagawa! Dahil bumalik na ang pinuno ng mga aswang! Angela! Hindi ko na ituloy ang sasabihin ko nang mapatingala ako at nanlaki ang mata ko. Nang pumasok sa bibig ko ang usok. Ang huling natatandaan ko, nanginginig na yung katawan ko at nakaramdam ako ng malamig na bumalot sa akin. Pagkatapos narinig ko ang malakas na sigaw ni Angelo. Ang sumunod na pangyayari ay ayon na sa kwento sa akin ni Angelo at iba pang naging saksi ng gabing yon. Ayon sa kanila, nang pumasok sa katawan ko ang itim na usok, nakita nila ay biglang nanlisik ang mga mata ko at humaba ang kuko ko. Lahat daw ay nagulat sa biglang pagbabago ng itsura ko, maging ang mga pulis. Samantha! Anong ginawa niyo sa kanya? Sa wakas! Tagumpay tayo, anak! Bumalik na siya! Pinunong dakila! Maligayang pagbabalik po! Sino nagpabalik sa akin dito? Pinuno, ako ito si Rosa. Narito na po ang katawan niyo. Maaari na po kayong bumalik. At ang babaeng yan ay ang alay namin sa inyo. Isa kang hangal! Inambala mong pananahimik ko para buhayin mo ulit ako! Pinuno, ang akala ko'y May sinabi ba ako sa'yo noon na gusto kong mabuhay ulit kapag nawala ako? Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo, Rosa! hindi ba't ito ang gusto niyo? Ang lipuli ng baryo at muli kayong maghari at katakutan ng mga tao? Ang akala mo ba'y gusto namin mga aswang ang magkaganito? Ang pagiging aswang ay isang sumpa na hindi gugustuhin ng kahit sino. Nang sugurin nila Vergel ang baryo, akong nakiusap sa kanya na tapusin ang buhay ko dahil napapagod na ako sa sumpang to. Pero Pinuno, hindi totoo yan! Kinasusuklaman ko na ako'y naging aswang. Pero wala akong magagawa dahil ganito ako ay pinanganak. Ngunit kung may pagpipilian ako, mas gugustuhin kong maging normal na tao at mabuhay ng normal. Nang mamatay ako at makalaya sa sumpa na to, yun ang pinakamagandang nangyari sa akin. Pagkatapos heto ka, gagambalain mo ang aking pananahimik. Hindi ko palalagpasin ang ginawa mong paglapastangan sa espiritu ko at sa katawan ko. Sa isang hila lang ay nagawa ko daw alisin ang lubid na nakagapos sa katawan ko. Pagkatapos sumugod ako sa biyanan ko. Takot na umatras ang matanda, pero agad ko siyang hinawakan sa leeg. Pagkatapos sinakal ko ng mahigpit at nagawa ko daw iangat sa sahig ang mga paa nito. Matapos yun ay hinagis ko ng malakas si Rosa sa altar at tumama ito sa baliktad na krus. Bumagsak sa sahig ang babae at kasunod niyang bumagsak ang malaking krus at nadaganan siya. Ay! Walang hiya ka! Nilalang nanay ko ang buong buhay niya para maibalik ka lang dito! Tapos itong igaganti mo! Wala akong sinabi sa kanya na buhayin ako ulit! Papatayin kita! Paano mo papatayin ang matagal ng patay? Inutil! Gusto mong isama kita sa kinalalagyan ko ngayon! Samantha! Wag! Angelo, hawakan mo siya ng mabuti. Akma ko raw susugurin at papatayin sa Jerome, kaya sumugod sila sa akin at pinigilan ako. Sa sobrang lakas ng espiritu ng aswang na sumanib sa akin, ang kwento nila sa akin ay kinailangan ng 7 lalaki, kasama na ang mga pulis para hawakan ako at mapigilan sa pagwawala. Pagkatapos ay lumapit si Lolo Vergel at may sinuot na kwenta sa akin, saka nagdasal at pinahiran ako ng langis sa noo ng pakrus. Tumingin daw ako kay Lolo at doon pa lang ako kumalma. Dakila, kaibigan ko. Maaari ka nang magpahinga. Ipinapangako ko sa'yo na wala nang gagambala ulit sa'yo. Sam! Huwag kang mag-alala po. Ligtas na siya. Nawalan lang siya ng malay. Hulihin niyo na ang mga yan! Lolo, buhay pa si Manang Rosa. Mabuti kung ganon.
nang pareho silang mabulok sa kulungang mag-ina. Pagpasok ko ng kotse sa garahe ng bahay namin ay nagtaka ako nang makitang maliwanag ang hardin namin. Puno yun ng kulay puting Christmas lights. Kaya nang bumaba ako ng sasakyan ay nagtaka at naglakad ako papunta sa likod. Bukod doon ay puro mga sariwang bulaklak ang nasa paligid. Hanggang sa nagtaka ako lalo dahil may isang gazebo sa gitna ng garden na puro mga bulaklak at naroon sa loob si Angelo. Agad siyang ngumiti nang makita ako at sumenyas na lumapit ako. Bago ako lumapit doon, napatingala ako at lihim ng ngumiti nang makita ang crescent moon sa langit. Ano to? Nangako ako sa'yo, di ba? As soon as mag-grant ang annulment mo, ang una kong gagawin, ito. Sam, this is long overdue. Pero nung gabi na maaksidente ako, dadalhin kita dapat sa isang park. Doon sana ako magkukonfess sa'yo. Dapat ang araw na yon, itatanong ko sa'yo kung pwede ba kitang maging girlfriend ko. But things happen. Muntik na tayong paghiwalayin ng kamatayan pero sadyang kaibuti ng Panginoon. Marami man ang humadlang. Pero sa huli, eto pa rin tayo, tinadhana. Soulmates. Pinapayak mo naman ako eh. Love. Matagal na kitang gustong tawagin yan. Gusto ko yan. Nagpaalam na ako kay Tita Nera. Humingi ako sa kanya ng paumanhin kung hindi na ako dumaan sa panliligaw at boyfriend mo. Idediretso ko na to pagkatapos ng mga nangyari sa atin. Ayoko na magsaya ng panahon. Tutal, sigurado naman ako na ikaw ang gusto kong makasama habang buhay. Samantha Luis Evangelista, palitan na natin ang apelyido mo. Will you marry me? Tinatanong pa ba yan? Siyempre, yes. I love you, Sam. I love you, Angelo. Huwag ka na munang mamamatay ulit, ha? Sabay na tayo sa susunod. Promise. Nang gabing nag-propose si Angelo sa akin, naroon ang pamilya at mga malalapit naming kaibigan. Ang mga taong naging saksi sa hindi pangkaraniwan naming love story. And when I said yes to the right man, it felt beautiful and calm. Everything felt right. Madam Venus, kung meron man akong natutunan sa lahat ng nangyari sa akin. Gaya ng sinabi ni Mommy, ang paghihilom ng pusong nasugatan ay hindi minamadali. Dahil gaya ng nangyari sa akin, maaari tayong makagawa ng maling desisyon. Isang bagay na hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko pa rin. Pero siguro nga'y hinayaan na rin ng Diyos na mangyari sa amin yun. Hindi para paghiwalayin kami ni Angelo, kung hindi ginamit kaming instrumento para pigilan ang masamang balak ni Jerome at ang kanyang ina. At habang buhay akong pagpapasalamat sa Diyos, ang himala na nagsilbing regalo niya sa akin. Ang pagbabalik ni Angelo sa buhay ko. Hanggang dito na lamang at naway nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa aking kwento. Kayo, natagpuan nyo na ba ang soulmate nyo? Nagmamahal, Samantha.